Lahat magsabi ng praise the Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin ang ating pinakamahal pa si Brisgad. Ngunit po ang pinamakatas ng pagpuri, paglalat, pagdadakila ay sa ating pinakamamalaking susan, the wall honor. Doble paggalang po at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamalaking sus, sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Salvedan Brisgad, maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Albedan Brisgad, sa kanilang mga inuwang turo at aral, maminamahal na kailanman ay hindi natin malilimutan, Brisgad, sa kanilang mga pagtuturo, mga pag-aaral sa ating Brisgad. Nabuksan po ating mga puso't isipan, maminamahal. Nakilala na po natin ang ating banal gawain, Brisgad, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, Brisgad, na dito maminamahal ang Diyos natin dito ay buhay, Brisgad, at nagbabago ng ating mga buhay, Brisgad. Nagpapaabot din po tayong maminamahal ng magandang umaga na rin po through the whole family of Almeida Children, Brisgad, maging sa lahat mga minamahal ng ating mga inibig, mga kapiling, mga minamahal ng ating mga beloved elders, at maging sa ating mga minamahal din po, Brisgad, ating mga inibig, ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po natin beloved Ordin Preacher Kuya Bubunyir, at katuwang kanyang malanak, ating Sister Dubaynir, Brisgad, maging sa kanilang mga kasama, mga kapiling, mga minamahal, mga katuwang, ating mga beloved manggagawa, at maging sa lahat, mga minamahal, Brisgad, ng ating mga kapatiran datihan mambaguhan, Brisgad, at sa lahat po maminamahal ng naabot o nagkakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating pinakamamalaking si Brisgad, at maging sa lahat maminamahal ng ating nakakapanood po, maminamahal ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, especially sa mga baguhan po, Brisgad. Welcome po kayo sa banal gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, headed by our Honorable Pastor Willie Salvedan Brisgad, ang ating beloved Assistant Pastor Dina Comon Albedan Brisgad. At na rin maminamahal, magandang oras po niyan sa inyo, at muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay sa Brisgad. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan, ng ating general service, ating Sunday service. Sa mga oras na maminamahal, tayo muli maminamahal ay magsasagawa ng ating pananambahan, ating banal gawain, Brisgad. Tayo muli magpupuri sa ating pinakamalapay ng mga masayang awitin at mga mulmanay na awitin, Brisgad. Na dito sa ating mga pagpupuri, maminamahal, atin pong inibita ng pinakamatamis sa presensya ng ating pinakamalapay sus, ang siyang bawat nagpapalakas sa bawat isa atin, Brisgad, sa pagpatuloy ng gawain, Brisgad. Na rin din po maminamahal ang mga pinagpalang maghahayag ng kanilang mga buhay na patutuo, kung paano po kumilos sa kanilang buhay, ang ating pinakamalapay na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa mabigat ng problema, at sa mga oras sila pinagpapala na, diyan yung po maririnig yan sa portion po ng pagpapahayag ng buhay. At narin din po maminamahal ang mga pinagpalang mga awit sa panalubasan ng ating pinakamalapay na susimula po sa ating pag-aawitan po ng ating beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved finest choir. Narin mamaya po, Brisgad, narin maminamahal na talagang sila magpupuri sa ating pinakamalapay sus, at vice versa pa yan. Kasi narin Brisgad, at muli nating dadamhain ang napatamis sa malapasensya ng ating pinakamalapay sus, Brisgad. At sa papatuloy ng gawain, maminamahal, masaksin nyo rin po, maminamahal ang papaliwanag po sa pagbibigay, Brisgad, na rin maminamahal. Dito tayo pinagpapala, maminamahal, ng triple blessing na ipinangako ng ating pinakamalapay sus pag ating nasunod ang kasampung bahagi at handog na ating Brisgad. Sabi ng ating malapay sus, maminamahal sa bagay na ito, kinakailangan maminamahal, ating masunod, maminamahal, upang pagpalain tayo ng lubos ng ating pinakamamalapay sus, Brisgad. At narin din po maminamahal ang huling yung tumbal gawain, yung pangangaral ba ng salita. Sabi nga yung panglingkod, na rin maminamahal tayo kumakain ng mga pagkain ng mga nakapagpapabusog ng ating physical na pangangatawan at nakapagpapalakas. Kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamahal pa Jesus. Sa bagay na ito, maminamahal yung pagkain ng spiritual, Brisgad, ay yung maminamahal yung pagsasagawa ng banal na salita ng ating pinakamahal pa Jesus, ang kanyang pinag-uutos sa bawat isa sa atin, Brisgad. Hindi lamang po dito sa chapel, maminamahal, na tayo gumaganap, maminamahal, ng kanyang banal na kalooban at banal na salita, Brisgad. Kinakailangan din po maminamahal, pag-uwi natin sa ating mga kanya-kanyang tahanan, ipinamumuhay natin ang banal na salita
na pinag-uutos ng ating pinakamamalapay Jesus. At narin maminwal sabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus na wag natin pagbayan ng ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mga aralan sa isa't isa lahat ngayon na mamalas na malapit ng araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Narin maminamahal na hindi na natin alam, maminamahal yung ating panahon. Nandito maminamahal na kamakailan lang maminamahal. Meron po na naman biglang pagyanig ng lupa. Hindi man natin nararanasan dito sa Luzon, dito sa maminamahal sa ating lugar, maminamahal, ngunit maminamahal sa ibang lugar. Dahil maminamahal nagkakaroon ng pagyanig ng lupa, maminamahal. Kamakailan lang po ay meron pong 5 points, mga 5.2 maminamahal na lindol. Sa Dago po, maminamahal ng Kabikulan. Hanggang sa Maynila, maminamahal na inakala nila maminamahal ay yun na yung the Big Bang, maminamahal. Pero alam niyo maminamahal, mga Kristiyano ay kailanman hindi naguguluhan. Maminamahal, mangyari mga bagay na yan, maminamahal, tiyak natin may kaligtasan tayo at pag-iingatan tayo ng ating pinakamahal pa Jesus. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamahal pa Jesus. At sa mga oras na maminamahal, hindi na masyadong kapahabaan, maminamahal, tayo ay magpuri, magumpisa na maminamahal upang sa lahat ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa lahat ng dako na rin nagsasagawa ng General Service, Sunday Service sa mga oras to. Sila'y pag-ingatan lalo na ating mga kapatiran na rin naglalakbay, manggagaling pa sa malalayong lugar. Sila'y pag-ingatan ng ating pinakaul sa kanilang paglalakbay para tingin ng malhati kung paano tayo pinag-ingatan ng malhati na pinarating sa kanyang banalgawain ay ganun din po sa kanilang presgad. Kaya sa mga oras na maminamahal, hinihiling ko po sa lahat ng mga narito na tayo po tumayo maminamahal. At tayo magtaas na ating mga kamay, maminamahal at tayo manalangin sa ating pinakamamalapay sa Presbyterian. Dakila pagpala po ng Ama, Diyos at magparisalat sa pangalan ng Jesus, kami napupuri, nagpapasalamat sa mga oras do. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran, pinag-ingatan po sila sa kanyang paglalakbay. Maraming salamat po malapay Jesus. Narito kami ngayon sa balarapan, nag-atimpon-tipon na nagkakaisa sa mga oras do. Halihan na rin, napapakumbaba. Humiling habag, kapatawaran sa pagkulang pagkakamali sa mo kami ng asumpuan ng bawat isan, kulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapay, sugasan mo kami ng indugo ng bago sa krus sa Calvary. Minsan pa, dinadalayan po namin sa pangkalatang panalangin po ng kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salameda, malapay Jesus. Lang isang po ang bayog itong balagawain sa simulan sa ipaka-MC o pring-peri pag-apit ang Madyo Pasong Solemn Song. Ibuso po yung matamis sa malapresensya sa aming kalagitnaan. Halya na rin, puspusin mo kami lang yung matamis sa malapresensya, malapay sa dito dahil kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, malapay sa narinig po. Lang isang rin po lahat ang mapapahayag ng kanilang mga buhay pa totoo. Kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nililutas sa mabigat ng problema, at sila pinagpapala na sa mga oras sa lahat ng kanilang maihayag na mabuhay ba totoo. Unite mo ito bilang daluyan ng matamis sa malapresensya at na makilala kanila mula pa Jesus sa kanilang mga buhay matotoo upang sa lahat ng mga pakinig, lalo-lalo na especially sa mga baguhan po namin na rin na idadagdag pa na nanonood po ng aming live webcast. Sila rin po yung mag-convert at mayroong mga banal gawain. Malapit po sa kanila sila dumoroon at sila makapiling makasampon sa paglilingkod sa iyo. Hindi mo lang isang rin po malapay Jesus. Ang pag-aawitan po ng buong beloved choir, simula sa adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved finest choir. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri. Lahat ng aming mga pupuring alay sa iyo, malapay sa iyo, anoint mo ito, malapay bilang muli, dahil yun ang malapasensya. Lang isang rin po malapay Jesus ang magpapaliwanag po sa pagbibigay. Kasambubagit handog, malapay Jesus, kapumbigay ng matalatang kanilang papaliwanag upang sa lahat, malapay Jesus, ang pakinig, lalo-lalo na mga kapatiran po namin, hindi pa po nakakasunod sa bagay na ito. Sila rin po yung makasunod, malapay sila, upang sila pagpapalain mo ng higit, lalo higit ang pagpapalang spiritual, malapay sila. Siyempre po, ang huli itong balgawain, pangangaral ng sila, kumubigay ng mensahe ng aming pag-aaralan sa hapon na yan, malapay sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya, malapay Jesus sa iyo. Dahil ang pagpalain mo po ang banalgawain sa simulan kasi matapos samahan mo kami, lalo na ang mga kapatiran po namin na nariyan naglalakbay, patungong sa bilgawain, manglagaling pa ng malalayong lugar, kung anong mga sinasakyan nila, malapay Jesus, pag-ingatan po sila, malapay sa paratingin, malapay sa bilgawain, sa iba't ibang dako, malapay sa pagpalain mo kami, Luzon, Visayas, Mindanao, pag-ingatan po lahat ng mga kapatiran, lalo na sa ibang bansa, na nariyan nagsasagawa ng bilgawain, halala, sama-sama po sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin, namin kagalang-galang ng Evangelista Pastor Willie Salameda, abayan niyo kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa moros na may mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamahal. Praise God, hallelujah.
As we gotta be Spirit, work within us. As we gotta be, we glorify your name. Knowing where that my heart begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gotta obey your Spirit, work within us. As we gotta obey, we glorify your name. Knowing well that my heart began to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord they will see. He said, His mercy's there will come to an end. They're new every morning, and you every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. As we gotta obey your Spirit, work within us. As we gotta obey, we glorify your name. Knowing where that my heart begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His burdens then will come to an end. There are you every morning, and you every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord. Greetings thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, Lord, bumigilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy papalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig lang sa'y di nagmamahali, biyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang ng buong Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat.
Kay ganda ng umaga, siya ng buhay ko at siya. At ako'y maghahanda ng awit ng papuri sa kanya. Sapagkat buong araw ang nagkuha ng Panginoon, aking magdabangat ko sa Kristo ng kasama sa tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kaliman tunggulo ng hirap pagturo sa sapagkat sa kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga si Kristo na kasama. Siyang tandaan, nagkatuhanan sa piling himawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng ulan. Ulap pa rin maglima, gabi may duman, may umaga pa rin darating. Nandang si Kristo, kapilis ng halilin. Kay ganda ng bakit isiya ng buhay ko at sila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa kanya. Sapagkat ang ikaw ang naggawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama sa haliw. Tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay ko ni Kristo. Galing din sa kadiliman kung puro ng hirap pagtulong sa sapagkat sa kanya lang ang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang kapag Kristo na yung kasama. Siyang tandaan, nagkarutuhan sa piling himawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap pa rin paglimat, gabi may duman, may umaga pa rin darating. Nandang si Kristo kapiling. Siyang tandaan, nagkarutuhan sa piling himawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap pa rin maglimat, gabi may duman, may umaga pa rin darating. Nandang si Kristo kapiling sa haliw. Kay ganda ng pag-isiya ng buhay ko at sila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa kanya. Sapagkat ito ang araw ang naggawa ng Panginoon. At kay ganda ng umaga si Kristo na kasama sa haliw. Tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay ngayon. Galing din sa kadiliman tungkuro ng hirap pagturo sa sapagkat sa kanya lang ang nadama pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan, nagkarutuhan sa piling himawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap pa rin maglimat, gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nang dahil si Kristo kapiling. Siyang tandaan, nagkarutuhan sa piling himawalang hanggang buhay.
Ang dugo'y unang-una ng hula. Ulap pa na'y maglima, gabi may rupin, may umaga maring hanapin. Nandaan si Kristo kapiling o sa aking kahinaan. O halasin mo duna, puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kabay. O Jesus, dinadala ko sa talo sa iyo'y labit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilan sa banal na gawain mo. Buhay ko hanggang wakas, at ako'y iyong ginawa. Hiwating doon sa hirap, uwi sa bayan padala. I am weak but thou art strong. Jesus gives me for more. I'll be satisfied as long as I walk, let me walk those days just closer walking. Granted Jesus in my feet, daily walking close to thee. Let it be the Lord, let it be. Through this world of thoughts and steps, if I wouldn't forget, who would be my body share? Nagbati the Lord, nagbati sa halip, just ang puso walking. Granted Jesus in my feet, daily walking close to thee. Let it be the Lord, let it be. When my feeble life is so, time for me will be no more. God, be gently set free, oh, to thy kingdom sure, to thy shore. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan dugo. Isipan ay laging litong-lito sa halip. Diyos, ikaw nga ba ay doon? Landas ko isa kadiliman, di diyan ang nilalakad. Hirap at takot ay laging kasama.
tila ba wala nang natapos sa buho nang si Kristo'y aking na nagbuan. Lahat ng hirapan, buhay ko'y dahil niya duran. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirapan, buhay ko'y binago niya duran. O Kristo, salamat sa iyong mamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirapan, buhay ko'y dahil binago niyang buhay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya kasama mo ngayon. Diyos, umiibig, puso ko'y masaya pag kasama ko ngayon. Diyos, umiibig, okay ng pangastan ng kanyang tandawin. Ang isa, pinupunin na hino ako'y masaya pagsama mo ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama mo ngayon. Diyos, umiibig, puso ko'y masaya pagsama mo. Diyos, umiibig, okay ng pangastan ng kanyang landawin. Ang Diyos ang pinupunin na hino ako'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Ang puso natin na nagbubulong dahil naranasan natin na kay Kristo'y mandarin. Sa pamilya ng Diyos ang napalapitin. Hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama mo ngayon. Diyos, umiibig, puso ko'y masaya pagsama mo ngayon. Diyos, umiibig, okay ng pangastan ng kanyang dandawin. Ang isang pinupunin na hino masaya magsama mo ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay susilagan. Kami mo pangarap, pusong masakan. Ibigay ang lahat kay susilagan. Lungkot ko'y papalitan, tindang halang. Di niyan sinabing laging may araw, kundi ay hindi na uulan, kundi ay hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payaman. Pagsubok pa ng hirap ay magpunta kay susilagan. Ibigay ang lahat kay susilagan. Namigong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat kay susilagan. Lungkot mo'y papalitan, tindang halang.
Yang sinabing laging may araw sa dalim, di ay hindi na uulan, di ay hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payaman. Pagsubok para hirap ay magpangka, kay susilagan ibigay ang lahat. Kay susilagan kabigong pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat. Kay susilagan lungkot ko'y papalitan, itanggalan. Isipin mong ito'y nangangkat, hindi ako nahihiya sa dalim. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapatan panlakan, huwag pinagtatanda ang pumuli sa dalim. Sensin sa akin bumubuo, huwag pinagtatanda ang pumuli. Iyo'y tatanggarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Naggugulo ang isip niya, hanggang dulo nagbuhat ka nga sa Diyos. May Kristo ay nandit siya, huwag pinagtatanda ang bumuli sa dalim. Si Jesus sa akin bumubuo, huwag pinagtatanda ang bumuli. Itatanggarin ako ng Diyos. Ang bunding hilaw ko panghiliwanagin, panghiliwanagin, panghiliwanagin. Ang bunding hilaw ko panghiliwanagin, sa gitna ng mundong madilim. Tatakbang ko pa ulit, panghiliwanagin, panghiliwanagin, panghiliwanagin. Tatakbang ko pa ulit, panghiliwanagin, sa gitna ng mundong madilim sa dalim. Ang munting hilaw ko panghiliwanagin sa dalim, panghiliwanagin, panghiliwanagin. Ang munting hilaw ko panghiliwanagin, sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanyang panghawakan. Ang pangako ng Panginoong Jesus, at ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung titiwala ka sa Kanya. Pagwakan mo pangako niya,
Huwag makalinlangan sa Kanya, panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di kanyang minamahal. Inalim sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at di kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, hallelujah, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus na natagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handa ibinigay para sa akin. Namatay dahil sa aking kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Hallelujah, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka payapaan, magtatabo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa'yo. Ngayon, sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Nagkapagligtas sa mahal tagong, hanggang ikaw lamang ang Diyos, na hindi yung tinangka habang nataramdam payapaan. Hinasiyo nagtandan mo ang biyaya sa aking gusto dakila.
Ngayon, sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Pagkapagligtasan, panatago, dahil ikaw lang ang Diyos. Meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magkabigay. Ngayon, sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Pagkapagligtasan, panatago, dahil ikaw lang ang Diyos. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagkasin, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakabuti. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa pinahid. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagkasin. Di nagkikita, iwasan ng tabuhan, kundi nagmamahalan. Kaysa na pagpuri, kaysa na pumawi sa Diyos natin ang masalangin. Hinibon niya tayo magkakapatid, o magkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pag-isip, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ka ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa pina, kung kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, kay ligahin natin na si Kristo, kay ligahin natin na si Kristo, kay ligahin natin na si Kristo. Di kasama, huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Panghinati, maya't ipapamban sa'yo. Pagsaan magsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang hanado, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang isang himbala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Hindi magtiwala ng buong puso ng kaluluwa. Ang kagong sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Ang amba'y humadali sa puso at siyang hali. Ngunit di ka dapat manang kung ito ay mangyayari. Ito ay dandalan pagbabalik sa mundo, panampalataya sa nag-isang isang himbala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso ng kaluluwa. Ang kagong sa puso'y kanyang papawin sa'yo.
ang kailangan ko, ang pag-ibig mo. O Diyos sa buhay ko, ito ang kailangan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang buburihin, ang pangalan mo. Darating lahit walang siyong maihahambing, hawit ko iyong dinggin. Lahit ang aking natarama, sa tuwing kapiling ang puso ko ito'y sinisilang. Kapag siyo'y sumasang, lahit ang aking natarama, sa tuwing kapiling ang puso ko ito'y sinisilang. Kapag siyo'y sumasang, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhati ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka. Hawin ang halik may tuwa. Kapakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa pag-ibigan mo, kami ay lumos ng bitiwala. Ay kitang bilan upang puri siya. Okay, sarap talaga magpuri sa'yo ang Panginoon. Di na kahit tigilan ang pagdiriwang naratama. Ikaw lang siya dahilan, kaya ang puso ko'y buhay sila. Sa'yo ko hahawin, papuri pa sa araw-araw pagpupuri. Araw-araw kami ay sasamba, walang hanggang sa ibig ko. Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba, walang hanggang sa ibig ko. Ikaw lang buhay ko. Kung aking pangmasdan ang kalawakan, hindi ko tumaunawaan ang dahilan kung bakit ako pinilimot mo na hanggaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig mo, Jesus, binibigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may magsulupan o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw sa aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig mo, Jesus, binibigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang naisip kundi ang salamatan ka.
Buhay ko na ang buhita, buhay ko na siyo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip pa, hiyang salamatan na. Buhay ko na ang buhita, buhay ko na siyo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip, kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang naging sa'kin, katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Hindi magsasiya sa piling mo. May galang, may tuwa, siya sa piling mong Diyos. Sa hirap ng puso ay naglalaho. Biyawi siya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahabing ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handa ay kapayapaan, handa ay kagalakan, handa ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Ang awit ng papuri, hanggang pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May kalay, may duwa, may siya sa piling Diyos. Sa batang hirap ng puso ay naglalaho. Biyawi, may siya sa pagpupuri para sa Diyos. Nabing ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. Mga labi ko Diyos sa iyong aawit, ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko Diyos sa iyong aawit, ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay, hinataas ka, pangalan mo'y luwalhati. Sumagat ikaw, O Diyos, hinakila. Napagkasayang magbigay papuri sa hallelujah. Labas na kalanararamdaman, pupurihin ka sa bawat pagkuha. Pupurihin ka sa bawat kailan. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka sa hallelujah. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay huwag-huwag, kasi ay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, hinagila. Napakasayang magbigay papuri sa hallelujah. Labis na nararamdaman, pupurihin ka
sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat kailan. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman. Napakasayang magbigay papuri. Labis na kalataran naman. Pupurihin ka sa bawat tutugan. Pupurihin ka sa bawat kailan. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman. Magpagkailan. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Gumawa ka ng himala, masakit pinaghiling nagugulo, pinanghain mga pilay pinalagay. Nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Tayong lahat ay dirubos sa kasalanan, dilinis bagong buhay. Ibinigis iyong pinagpala, pagkat kami nadiwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mababago. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise.
We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, sing coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, sing coming King. For Jesus Christ our Lord, He the name of Jesus, the name of Jesus, we are sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, and there we who can stand before. In the mighty name of Jesus, we are sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, and there we can stand before. In the name of Jesus, we are sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the name of Jesus, we are sure victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, my preachers give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's so. And for me, oh victory, yes victory, hallelujah, I'm free, just give me glory, glory, hallelujah, it's all. And for me, oh victory, yes victory, hallelujah, I'm free, just give me glory, glory, hallelujah, it's all. And for me, well I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. He's the faith mine, though with power, and I must be less and the Lord. He's the faith mine, though with power, and I must be less and the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And I must be less and the Lord. He's the great vine, though with power, and I must be less and the Lord. He's the great vine, though with power, and I must be less and the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And I must be less and the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil hung on, but Jesus set me free. The devil hung on, but Jesus set me free. The devil hung on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil hung on, but Jesus set me free. The devil hung on, but Jesus set me free. The devil hung on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free.
Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for says that's life but Lord. Serving, following Him, hallelujah. Living out life that's all I'm but Lord. I know since Jesus gave me, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus reading. He makes my happy house sing. Walking straight this way, more. Living for just like Him. Oh, living for Jesus, that is life but Lord. Serving, following Him, hallelujah. Living out life but so life but Lord. I know since Jesus gave me, hallelujah. And nothing the sun smile at Jesus reading. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, more. Living for things like Him. By the faith way for the victory. By the faith way today. And the good given still rejoicing. Has the problem on thy way. Let it move on. The faithful hand. The song we got, let the joy begin. For we don't do that. You're sure to win by the faith way today. By the faith way for the victory. By the faith way today. And the given still rejoicing. Has the power on thy way. Let that move on. The faith will win. Let the song ring out. Let the joy begin. For without you that it's sure to win by the faith way today. From the rising up sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above nation, His glory is above the heaven. And who is like the Lord our God? The dead led on high. From the rising of the sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The rising of the sun till the time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above creation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God? The dead led on high. Mine, Jesus is mine. Mine, red will, mine, red cherry, mine. Jesus is mine. Mine, all the time He's mine. Mine, Jesus is mine. Mine, red will, mine, red cherry, mine. Jesus is mine. Mine, all the time and He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every several line. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every verse, every line. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to be. Cancel of praise, He's mighty, gotta see. Saving me, keeping me from all of shame. It's wonderful, it's mine, really praise Him. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, let us read, and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. I will enter His gates with His keeping in my heart. I will enter with all sweet praise. I will sing this day that the Lord has made. I rejoice for His name glad. I will enter His gates with His keeping in my heart. I will enter with all sweet praise.
I will say the same to the Lord has made. I rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I rejoice, oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus makes me glad. Oh, Jesus makes me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, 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 children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See man, see it, see man, children of the Lord. See man, see man, see man, children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. You sing, well I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a love of Jesus down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. You say, well I'm so happy, so very happy. I got love of Jesus in my heart. So happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart. You say, well I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost, the power that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me. That's the Holy Ghost, the power keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost upon keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost upon us keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His whole bomb being upset, bomb being upset, bomb being his whole over me, oh, bomb being upset. Jesus, I'm being upset. His bomb being my soul. I'm singing and shouting for Jesus save me whole. Some people like to say Jesus save my soul. Some people bombing, has bombing, my soul. Come sing and shouting for Jesus save me whole. Some people like to say Jesus save my soul. Some people bombing, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is sweet. Bless his soul, leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me. Bless his soul, bless his soul. Leading, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakasalak. Magsabi ng praise the Lord! And praise God, tapos ang mga paboring masayang mawitin sa pinakamalapang Jesus. At tabi tuloy na sa mga praise God. Tabi dadako na sa mga muluban na mawitin. At tabi dadalhin po natin mga kapatid, tabi brother Elder Alvin Reyes. And praise God, hallelujah.
Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po sa ating pong pag-aalin, mga papuring awitin sa ating dakilang Diyos, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Walde Estrada Almeda, kami po ay nagpapasalamat malapinoon, hallelujah, sa umagang ito sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat sa amin, at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon pribileyo na pinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod o malapinoon, at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya, dyan sa kalangitan kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili, kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong mga lingkod, malapinoon, gamitin mo lamang pong maging daluyan ng masaganang pagpapala, maging mga papuring awitin, malapinoon, langisan mo po, lakipan mo po ito malapinoon ng kapangyarihan na kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuos ang iyong matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu, at sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Walde Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Oh Lord, my God, when I know some wonder, consider all the works thy hand have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art, how great thou art. When Christ shall come with humble adoration and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration
aking namamalas ang karigtan ng iyong mga gawa. Bituin lahat ng bagay, lahat ng iyay, likha ng iyong mga kamay, dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita, sinasamba. Dakila ka, Panginoon. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Ako'ng makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Ako'ng makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo.
Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay, buhay ko sa kasalanan, binago mo't hinugasan, maging aking karamdaman, pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad, o Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, yan ang
pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya bababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa'kin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y nanging laan sa'yo. Ako raw ay
ay nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalait ang pagpupuri di pagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, oh Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, oh Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Kaligtasan ay nakamit, pag-ibig mo'y di pinagkain, kasalanan pinatawad, hinugasan. Panginoong Jesus, ikaw pa rin aking pupurihin, magmula ngayon at magpakailan pa man. Oh, paglilingkuran pa rin kita, oh Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya sa iyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya sa iyo. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nangihina? O ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Uluboy hilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong maririnig.
anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka ba? Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Did you ever talk to God? Tell Him that you need a prayer. Too long, pray in Jesus' name, believe. Be not God, answer prayer. Have you told Him all your cares and woes, every tiny little thing? He knows you can always know His name, and He will answer prayer. You can whisper in a crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts.
on a lofty mountain peak. He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's from the start. Find the answer in His word. It's true, you'll be strong because He was with you. By His faithfulness He'll change you to get answered prayer. You can whisper in a crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have out loud to Him. He knows your thoughts on a lofty mountain peak. He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's there from the start. You can whisper in a crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. Hallelujah. On the lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. You can whisper in a crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts on the looping mountain peak. He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Did you ever talk to God about, tell Him that you need a friend to love, pray in Jesus' name, believe that God answer prayer. Have you told Him all your care?
His name, He will answer prayer. You can whisper in a crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts on a loopy mountain peak. He's there in the meadow by the stream. He's there everywhere that you go. He's feeding from the start. Salamat po, Ama, sa mga araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang mundo, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalanghati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, mga ako'y mapahiwalan. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim,
mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo binababayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan kapag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. I am weak, but thou art strong. Jesus, keep me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just as close
I walk with Thee. Granted, Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to Thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Iisipin nyo, ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiyaan. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lang. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubuo. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya, guro, naguhan ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubuo. Ipinanganak na nga akong muli. At ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the word of the enemy. In a deep eagle tower, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet.
Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory. I will give Him praises. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come forward and shout it from the mountain top. Proclaim it on the city street. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it filled on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when I went through the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Hallelujah! That the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa
ng Diyos. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I'm free, yes I'm free. I'm free to be a servant of the Lord. I'm free to be a servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be a servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At ako po ay nagpapaabot. Hallelujah. Ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi nating inaalala mga turo at aral. Hallelujah. Ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida at ng ating Assistant Pastor, Honorable Assistant Pastor Lina Z. Almeida. Hallelujah. At ganun din, hallelujah. Ako'y po abati, hallelujah, sa kanilang mga beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida. At ganun din sa ating mga minamahal na manggagawa. Hallelujah. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, hallelujah, at ng kanilang mahal na kay Ate Vinesir. Ganon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah, sa beloved brethren, hallelujah, sa lahat ng ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Mag-isa yung minamahal ng mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ito po yung gawain ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah, na pinangunahan po ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Rada Almeida, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay na ang inyong pagparito ay hindi po ito disgrasya, bagkos ito'y grasyang nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, amen, praise the Lord, hallelujah. At tayo minamahal ay dadako na po minamahal. Sa bahagi minamahal ng pagpapatotoo. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay na ito'y grabing pagpapala po ng dakilang Diyos, hallelujah. Nandun minamahal, hallelujah, na ito'y sa buong maghapon na ito minamahal. Wala po tayong gagawin dito, kaya simula kanina, grabing pag-awil ang pagpupuri, paglaluhati sa Diyos. Ang buong maghapon na ito minamahal para po sa kapakanan ng beloved viewers, maging ating minamahal na bisita, ang buong maghapon na ito gagawin nating pagpupuri at pagpapasalamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Ito yung sunod na bahagi po, ito yung pagpapatotoo, ito yung paghahayag ng kabutihan ng Diyos, ito pa rin yung pagpapasalamat sa dakilang Diyos. Ito pa rin ay pagpupuri sa dakilang Diyos. Hallelujah. Na kung saan minamahal, ito po yung mga personal na karanasan ng mga Kristiyano, na kung saan na dati-dati ang kanilang mga buhay talagang wala ng direksyon, minamahal. Ito po yung kalooban ng Diyos, hallelujah, na talagang nandun, minamahal, na talagang nais ng Diyos na ipahayag, minamahal, ang mga bagay na ito, minamahal, na talagang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon na laging ihayag ang kanyang mga ginawa ito, minamahal. Ay binigay sa bawat isa, minamahal, upang hindi ito dapat kalimutan lang, minamahal. Dapat ang Kristiyano lagi, minamahal, hallelujah, sa mga kamanghang ginawa ng Diyos, laging sumisigaw ang anak ng Diyos, hallelujah, na talagang grabe pinahayag lahat ng kabutihan ng Diyos, hallelujah. Dapat ang Kristiyano, minamahal, saan pang mapunta, minamahal, hindi mapigilan magpatotoo, hallelujah. Laging sinahayag ang kabutihan ng pinakamamahal pang mga kamanghang ginawa sa kanya, minamahal. Ganyan dapat ang Kristiyano, minamahal. Dahil sa totoo lang, yan nga po ang dahilan kung ba't tayo narito pa, minamahal. Tayo, minamahal, dapat tayo niligtas na, dapat kinuha na tayo ng dakilang Diyos. Ngunit tayo ginagawa pa rin ilaw ng ating dakilang Diyos upang marami pa sa ating mga kababayan ay kasama rin natin magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya dapat talaga mga Kristiyano, yan ang nais ng dakilang Diyos na talagang ihayag ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. At sa ating mga minamahal na bisita, minamahal kung sabi nga nito, baka ito daw ay hindi kalooban ng Diyos. Nandito po yan, minamahal, sa banal na kasulatan. Sabi nga po ng Mateo 24, ang talata po 14, ipangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa at kung magkagayoy darating ang wakas. Hanggang sa dumating ang wakas, minamahal, ang Kristiyano dapat laging nagpapatotoo, laging naghahayag ng kabutihan ng Diyos, hallelujah. At para po sa ating mga minamahal na beloved viewers, mga minamahal na bisita, minamahal, ang mga bagay na ito lamang ay mga tanda na ibinigay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sabi nga po ng Marcos 16, ang talata po ay 16 hanggang 18, ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas, dadapwat ang hindi sumasampalataya ay parusahan. At lalaki pa mga tandang ito sa mga nagsampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan, magsasalita sila ng bagong wika. Sila ay magsihawak ng mga ahas at kung magsinuman sila ng mga bagay na makamamatay sa anumang paraan ay hindi makasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa may sakit at sila ay magsisigaling. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ito mismo ang patunay, minamahal, hallelujah. Sabi nga ng dakilang Diyos, huwag kang magtaka kung mga demonyo sumusunod sa iyo. Huwag kang magtaka kung mga demonyo pag pinatungan mo ng kamay, lumalayo. Pag ikay nagpuri, lumalayo. Ayan ay patunay, minamahal, ng ating mga pangalan sa langit ay nakasulat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ay tanda ng mga anak ng Diyos, hallelujah. Na tunay, minamahal, na dapat ang mga Kristiyano, minamahal, ay huwag matakot. Huwag matakot magtiwala sa buhay na Diyos, hallelujah. Dahil tayo anak ng Diyos, ang Diyos nating pinaglilingkuran ay makapangyarihang Diyos. Natural ang kanyang mga anak. Pinagpala din ng kapangyarihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya mga Kristiyano, makasagupan ng ahas, sa pangalan ni Jesus manigas ka. Tunay mga ahas na ninigas, namamatay, minamahal. Hallelujah. Grabing pagpapala, sumigaw lang, hallelujah, praise the Lord, sa grabing aksidente, matatabunan naman, mahal. Ngunit kahit ang mga lupa, kahit ang mga dagat, mahal, lumilihis, mahal, sa mga anak ng Diyos. Dahil tunay ang anak ng Diyos, binigyan din ng kapangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon, tumawag sa kanyang marilagat, banal na pangalan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Lahat sumigaw ng praise the Lord. Grabe ang benepisyo natin minamahal sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Grabe minamahal. Kaya ang ating pagdalo 3 times a week, hindi yan masayang minamahal. Dahil ang pagproteksyon, ang mga proteksyon na ginagawa ng ating dakilang Diyos sa atin sa araw-araw ng ating mga buhay, hindi natin mababayaran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At mga dumahal sa mga pagbabahagi po ng mga buhay ng patuto, wala po ditong binayaran para po sa kapakanan ng beloved, mga mahal bisita, mga beloved visitor. Lahat po yan ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon na kanilang inihayag. Kung gusto nyo mapatuloy namin mahal, dumako na po kayo dito, maglingkod sa dakilang Diyos at kayo mismo magpapatuto, sasabihin nyo, buhay talaga ang Diyos na kailang pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na papapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patuto. Tunay minamahal, ito ay grabe, minamahal. Grabing pribileyo ito na mga Kristiyano yung makapagpasalamat. Ito yung pagkakataon nila upang lulhatiin ng papangalan ng ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda ang ating mga mahal na kapatid na nakasulat minamahal. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman. At ang pangalawa po ang ating beloved sister Leslie de Vera. Ang pangatlo po ang ating beloved elder, beloved Brother J.R. Serafica. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Nelly Ann Bautista. At ang panglima po ang ating beloved Brother Tarel Tawaran. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Christian Bigao. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sila po minamahal yung 6 na mapapalad at magbabahagi ng kanilang mga buhay na patuto. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman. Amen, praise the Lord. Sunod na po siya ng ating beloved sister Leslie de Vera po. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamalapain sa Kristo. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, ating beloved assistant Pastor Linas C. Almeida. Ganoon din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo. Magandang tanghali po mga minamahal sa inyo. Ating mga beloved pastoral workers po sa nangangasiwat papagal po ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Ganon din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ganon din po sa ating mga viewers po, mga minamahal, through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga minamahal, magandang tanghali po sa ating lahat, mga minamahal. Nais ko muli purihin ang luwalatin, pasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sapagkat sa ganing akin talaga, mga minamahal, walang makapag-iwalay sa nagisnan nating pananampalataya, sapagkat napakasarap po, mga minamahal, yung ginagawa natin. Ang alam natin, hindi kasalanan pala, mga minamahal. Kinabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ako po dinako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa pamamagitan po ng aking karamdaman na wala pong gagalingan. Bali, 17 years ko po, nagkaroon na po ako ng karamdaman nito, mga minamahal. Tinaglay ko po hanggang 17 years, mga minamahal, itong karamdaman kong ito. Lumaki po ako sa Sambales, mga minamahal, hindi po ako lumaki dito sa Pangasinan, mga minamahal. Kaya po ako napunta rito sa Pangasinan po, mga minamahalan, dahil po totally naabulis po yung departamento namin, halos lahat ng mga departamento doon. Talaga pong wala na, tumina na po, mga minamahal, yung minahan, mga minamahal. At ganun po, mga minamahal,
mayroon po akong karamdaman, mga minamahal, na hindi po mapagaling ng mga doktor, mga minamahal. Kaya po ako nagtiwala, mga minamahal, sa mga albularyo. Kung pag-uusapan po natin ng albularyo, mga minamahal, hindi nyo po mapapantayan yung mga albularyong pinuntang ko. Sapagkat napakarami po na sambalis ako, lahat ng mga kapagpapagaling sa aking karamdaman, mga albularyo. Punta po ako sa mga butulan, yung mga rebulto doon, mga minamahal, kung saan po ako pupunta. Sapagkat ako po naniniwala, mga minamahal, ito pong mga gumagawa ng mga himala ay ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng mga albularyo, yung mga ermitanyo, mga minamahal. Lahat ng tao na gumagawa ng himala, sinampalatayanan ko po sapagkat alam ko sumasa kanila ang Diyos. Kaya nilang pagalayin yung aking karamdaman. Sapagkat nagkaroon po ako ng karamdaman na lumalaki po yung aking puso, nagkaroon ng komplikasyon po yan, nagkaroon po ako ng asma, mga minamahal. Bali, nabalot po ng lamig, mga minamahal, ang bukong katawan, magmula pa hanggang sa ulo, mga minamahal. Kaya ang ginagawa ko noon, lagi po ako inuusuban ng mga albularyo, mga minamahal, para pa akong nilalaga na isang matigas na bagay na pinapalambot, mga minamahal, para po sa pasmayon, mga minamahal. Wala pong kagalingan, mga minamahal. Ando na yung pananakit ng aking ulo, mga minamahal. Pakiramdam ko sa sarili ko, kahit bagong paligo ako, para akong sinisilaban. Ganun pala yun na pasma, mga minamahal. Wala kang kapayapaan, lagi ka nababagabag, mga minamahal, mainit ang katawan mo, wala kang lakas. Mga minamahal, tanging lakas mo lang, kabataan ko lang, mga minamahal, kalakasan na binigay ng mahal na Panginoon. Nagkaroon pa po ng komplikasyon po ito, kaliwat kanan na pa ako po, mga minamahal, kinakain na ng uod, mga minamahal, hindi po mapagaling ng kahit na anong klase ng mga doktor, mga minamahal, mga imported na gamot, mga minamahal, yung mga albularya. Kikita nyo ba talaga kung pinarusahan po ako, mga minamahal, ng mga albularyo, kung ano po yung gagawa sa akin, mga minamahal. Hanggang sa mapunta pa ako sa kulto, makita niyo po, may iwan ng bleed, yung kaliwat ka ng sentido ko po, mga minamahal. Butas-butas ang katawan ko, mga minamahal, dahil dyan sa, yung pangsasatigwa ba, yung lalagyan ng kandila o apoy po, mga may langis, ilalagay po yung basong ganyan, mag-aangatan po itong mga likod ko. Putok-putok po yan, gusto ko lang mawala yung lamig sa katawan ko, bigo po ako, mga minamahal. Alam niyo po, naging kuha ko na lang po, libangan ko, mga minamahal, upang magkaroon ako ng kaligayahan. Kabataan ko, natuto na po ako minom ng alak, mga minamahal. Lumala po ito ng lumala. Alam niyo pong ginagawa ko, sabi ng mga kasama ko, yung mga albaras, ang ganda, galing yung pananakit, yung mga nararamdaman mo, iyon din magpapagaling. Kasi yun na po, sobra na po ako, na-addict na po ako sa pag-inom ng alak, mga minamahal. Ang ginagawa ko po para mabawasan yung pananakit ng ulo ko, mga minamahal. Alam niyo po yung isang bilog, nilalagay ko po sa kasirulo yan, inaapuyan ko po yan. Hanggang sa maubos, tatalbong po ako, nuubos ko po sa katawan ko yun, mga minamahal. Upang maibsanan lamang, mga minamahal, na sinasabi na ay ramdaman ko ng galing sa pag-iinom ng alak kasi natutulog na lang po ako. Saan ko nalasing po ako, sa tabi-tabi na lang po ako natutulog, mga minamahal. 17 years ko po nagtrabaho sa Minahan. Binata pa ako, wala po akong asawa, mga minamahal. Hindi po ako nakapag-ipon, mga minamahal, dahil sa pagpapagamot. Ayan, napuno po ako ng bisyo, mga sugal, lahat na pinasukan ko na po, mga inaaliw ko na lang po ang aking piskal pangatawan sa pag-inom ng alak, mga minamahal, yung pagdudurog, mga minamahal, kung ano na po ginagawa ko sa sarili, nagwawala na po ako, nag-aamon-hamon na po ako, mga minamahal. Talagang sinisira ko po yung pag-aari ng kumpanya, pinagbabasag-basag ko po yan, dadalhin po nila ako sa legal. Ano ba yung ginagawa mo? Ako nagsasawa na ako sa buhay ko, sa dami ng karamdaman ko, mga minamahal. Ganyan po ang buhay ko noon, mga minamahal. Hanggang sa mapunta po ako dito sa Pangasinan, 1993 po, mga minamahal, 1995, mga minamahal. Andun na rin ang pagbabawas ko ng dugo. Hindi na po ako, mga minamahal, na malala na po yung aking karamdaman, mga minapagpunta ko dito, puro sa albularyo pa rin, punta akong Manawag, talagang galon-galon na tubig yan, mga minamahal, ang kinukuha ko, pinapahid ko sa paa ko, iniinom ko kung anong pinagagawa ko sa akin sarili na po, mga minamahal. Hanggang sa dumating na po, mga minamahal, yung mga iniinom ko, mga minamahal, na mga galing sa doktor,
tinititigan ko na lang po, hindi na po tumatalaw sa akin, mga minamahal. Talagang sabi ng tatay ko, wala na saldi, mamamatay ka na. Yung kamag-anak namin, wala na yon. Sabi nila, may TV na, hindi na makahinga. Doon po talaga mamamatay na po ako talaga, mga minamahal. 1995, hindi pa ako nakakilala sa ating mahal na wala na po ako. Nagbabawas pa ako ng dugo, mga minamahal. Pumunta po ako dyan dahil sa pagbubuhat ko pa rin, mga minamahal, gusto ko mabuhay, mga minamahal. Kasi kaban-kaban, bigas. Yung palay, binubuhat ko po sa sarili kong lakas. Nilalagay ko sa balikat ko po, mga minamahal, kung nakapag-aanin sarili kong pagtatanim dahil ubos na po yung returns ko. Kanya na po kahirap yung buhay ko, mga minamahal. At dumating po, mga minamahal, talagang mamamatay na po ako, mga minamahal. Siguro kung di ako nakakilala 1995, wala na po salding nagpapatutuo. Salamat sa ating dakilang Diyos na ba hanggang sa mga oras na ito. Dakila, mabait ang ating pinakamamahal na pa yun. Praise the Lord, hallelujah. Buhay, mga minamahal. Alam niyo po, ganito po, mga minamahal. Habang naghihirap pa ako, mga minamahal, December, January, February pa ako nakakilala. Birthday ko po siguro nakakilala ko sa Malapay. Nakaganyan na lang po ako sa kuna. Naliligo po ako sa sarili kong pawis, mga minamahal. Hindi na ako pwedeng umupo, hindi na ako pwedeng makalakad, mag-alis ng damit. Hindi ko na po kaya, nakaganon na lang po sa kuna. Araw-gabi, mga minamahal, ganyan na po yung buhay ko, mga minamahal. Hanggang sa, siguro, mga minamahal, nakatala na rin ako, nakabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alam niyo po, may nagbukas ng TV, mga minamahal, at bumungad po, mga minamahal, ang banal na gawain, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Doon ko napatunayan, mga minamahal, ang Diyos talaga naghihimala, mga minamahal. Kapagkat lahat na nagpapatutuo doon, mga minamahal, na pinapanood ko talaga po, mula sa kanilang puso, umiiyak po sila, mga minamahal, para napakinggan, nilibot na nila ang buong mundo upang gumaling sa karamdaman sa pamamagitan ng TV program. Doon siya gumaling, mga minamahal. Pag sinabi ng beloved pastor natin, ipatumin niya yung kamay sa TV screen, kayo magsisigaling. Ganun po yung ginawa ng kapatid natin, mga minamahal. Alam niyo po yung kainitan talaga na magpapatutuo, mga minamahal, yung mga Muslim na yan, mga minamahal, sila po yung magpapatutuo, ay grabing mga himala, mga minamahal, mga karamdaman, mga terorista, nagbago yung buhay nila, mga minamahal. Gumaling lahat ng kanilang mga karamdaman, yung may mga karamdaman. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Nagkaroon ako ng pag-asa, mga minamahal. Mayroon talagang Diyos nagpapagaling, mga minamahal. Right, amen. At doon po, nagkaroon po ako ng pananampalataya, mga minamahal. Sinubaybayan ko po ito, binigyan ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal para matungo dyan sa Bonifacio. Isang kapatid po natin sa Baguio, sabi niya, mga minamahal, mayroong gawain dyan sa dito po sa Bonifacio, mga minamahal. Hindi ko po kilala, sumulat po ito sa akin, natanggap ko po yung sulat. Mga minamahal, binigyan po ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nakagawi po ako dyan Sabado, sabi ng ating mahal na kapatid na naroon po sa Sipnas daw dahil marami po tayo, mga minamahal, hindi daw po tayo kasya. Yung po, mga minamahal, sinama ko po yung aking mahal na asawa, yung aking anak, mga minamahal. Binigyan ako ng kalakasan ng ating mahal na Panginoon upang makatungo, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, siguro hindi pa po nagtatagal ang 5 minutes, o mga ganong, more or less, mga 5 minutes po siguro, mga minamahal. Alam niyo po, galak na galak po ako, mga minamahal, sapagkat yung mga nakaputi na talaga pong papasok ka pa lang, mga minamahal, naalalayan ka na, nadadamo mo yung kanilang pag-ibig, damang-dama mo, mga minamahal, pinapangalagaan, lahat ng mga pumapasok doon, mga bisita, mga naramdaman ko po yun. Mga minamahal, yung pagmamahal nila, mga minamahal sa mga baguhan doon po, mga minamahal, pagdating po doon sa upuan, sinisiran pa rin ako, mga minamahal. Alam niyo po, nang bigyan ko yung aking anak, mga minamahal, ng 5 piso, saglit lang po, mga minamahal, na sabi sa banal na pulpito, mayroong batang na nabangga, yung po yung anak ko, mga minamahal, nabangga po yun, mga minamahal, nag-flashback po sa akin, isang batang maliit katulad ng aking anak, doon po sa Masinloc, siya po yung nabangga ng jeep, mga minamahal, yung pong batang yun, mga minamahal, ay namatay. Kaya nagbulay-bulay po ako, mga minamahal, tumulong ang aking luha, napatingin ako sa aking mahal na asawa, lumabas po kami, sinundan po namin doon sa Bulingit, mga minamahal, yung aking anak. Kabag-abag po yung kalagayan ng aking anak, sabagat palay ko bumper po ang tumama, mga minamahal, dahil bilog na bilog po yung dito niya. Bluish po yung dito po yung nabangga, malakas po, mga minamahal, na nahiwa po sa noo niya hanggang dito sa may pisngi niya, mga minamahal, dumaan po doon sa kanyang mata, mga minamahal.
Ayun po mga minamahal, andun na po yung paligid ko, umaalingas-ngas na yung mga nasa tabi-tabi ko. Kaya nangyari doon sa anak ko yun, mga dahil pumunta daw ako dito, mga minamahal. Kaya pinapabalik nila ako, mga minamahal. Kaya yung mga nurse doon, yung mga nakapaligid, yung aming mga kapitbahay, aking mga kamag-anak, mga minamahal. Ngut hindi po ako mga minamahal, nakinig sa kanila mga minamahal. Pinuntahan po ng ating minamahal na manggagawa dahil nga po sa kapangyarihan na mahal pa nung pinuntahan po mga minamahal ng ating mga minamahal na manggagawa doon umaga. Pinanalangin nila ng hapon mga minamahal dahil po naniniwala po ko ang Diyos. Mga makapangyarihan kaya niyang gawain ng lahat mga minamahal. At ako po tumalima sa kanilang sinabi mga minamahal. Nilabas ko kagad yung anak ko na di ko dapat ilabas mga minamahal. At doon po gumawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung po ang aking anak pinagaling po kagad ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tinamnan ako ng unang pag-ibig natin tinanong po ako ng pag-ibig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa panonood pala ng television, naramdaman ko na mga minamahal ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. At yung po hindi na pag-iwalay sa akin, nagpatuloy po ako mga minamahal. At doon po naganap mga minamahal yung kagalingan ng aking karamdaman. No, ako po tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo at po pinapabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Alam niyo po, himala ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. 17 years na tinaglay kong karamdaman, mga minamahal. Noong ako'y tumanggap, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, yung aking mga karamdaman, pinagaling lahat ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mayroong instant, may gradual, mga minamahal. Nagpatuloy ako na nagpatuloy, mga minamahal. Lubos na akong pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, kung hindi ko po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, 1995, ilang taon na po ang dinagdag ng ating pinakamamahal na Panginoon. 30 years, mga minamahal, narito pang aking kalakasan ng aking buhay. Nagpapaputo ako Praise sa the Lord. kanila, kabagan at pag-ibig na ng Diyos hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Talamak akong sa bungiro, wala makapag-iiwalay sa akin. Kamatayan lamang makapag-iiwalay sa akin. Sapagkat magmula nung bata ako, mga minamahal, sa bungiro talaga ako, mga minamahal. Kung saan ako pupuntang, nagsasabo na yung ipagderby hanggang dito, mga minamahal. Dala-dala ko po yun, wala makapag-iiwalay. Kako nga po, mga minamahal. Alam niyo po ang kapamaran ng mahal na Panginoon, yung mga manok kong yan, mga minamahal, na higit pa sa aking buhay, ang mga pakiramdam ko, mga minamahal. Gumawa po ng kapamaran ng mahal na Panginoon. Alam niyo po na naginip po ako, mga minamahal. At sa panaginip ko, mga minamahal, ninanakaw lahat yung mga manok ko. Kitang-kita ko po talaga yung mga tao na nagnanakaw ng aking mga manok. Sa panaginip ko, mga minamahal, gusto kong bumangon upang adlangan ko po sila, mga minamahal. Ngunit sa panaginip ko, nanigas po ako, hindi po ako makakilos, mga minamahal. Alam niyo po, ang himala na mahal na Panginoon, kinabukasan na madaling araw, pagkagising ko po yung panaginip ko na ninanakaw yung manok ko, mga minamahal, nagkatotoo po, mga minamahal. Lahat ng manok ko, mga minamahal, nakabukas ninanakaw ng magnanakaw, mga minamahal. Yun na po, mga minamahal, kung bakit hindi naramdaman ko na po na ayaw ko nang tumingin sa manok, yung pala kabagan na mahal na pa yung binago ang aking buhay, mga minamahal. Talamak akong lasinggiro, mga minamahal. Makita niyo po yung pag-iinom ko talaga, grabe po talaga, mga minamahal. Pag umiinom po ako ng alak, mga minamahal, sinusundot ko muna ng marijuana, pagkatapos Red Horse, mga minamahal. Hanggang kinabukasan, walang tulog po, mga minamahal. Puros alak, mga minamahal. Kinabukasan, papasok ako sa trabaho, walang tulog, walang kain, iniinom ko na madaling araw. Alam niyo po yung gusto ko, may hilo, ganun po, mga minamahal. Ang buhay ko noon, salamat sa mahal na Panginoon, binago ang aking buhay, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa akong sugarol, lahat ng pagsusugal, alam ko, mga minamahal, maliban lamang sa madyo. Yung madyo lang hindi ko alam. Lahat na ng klase ng sugal na sa akin, mga minamahal, binago. Lahat ng mga ginagawa kong yan, lahat inalis ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Kristo. Isang anak ko pa lang noon, 5 na ngayon, mga minamahal. Yung mga anak ko, mga minamahal, hindi ko maalala yung aking mahal na asawa, na sila po'y pumunta ng doktor, mga minamahal. Maliban lang kay Leah, nung mamamatay na siya, mga minamahal, na nung nawalay po sa akin, tinanggihan, albularyo, mga doktor, wala na, mamamatay na po yung anak ko.
punta ka dito, sabi nila, mamatay na yung anak mo kung gusto pang makita, mga minamahal. Yung anak mo, maliit pa yung anak ko si Leah. Alam niyo po, ang sabi ko po, mga minamahal, nag-ayo na po ako dito. Kung pupunta ako doon, kako, first love kasi sa mahal na Panginoon talaga yung mga mahal eh. Sabi ng kapatid ko, pumunta po dito, umiiyak. Sabi niya, kung gusto mo daw makita si Leah, sabi niya, mga minamahal, puntahan mo sa Nueva Ecija. Anong magagawa ko, kako? Kung ako'y magpapatuloy na mag-aayuno dito, abutin siya ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagagalingin siya, kako mga minamahal. Pinahintulutan ako ng ating beloved ordained preacher. Pumunta pa ako doon, mga minamahal. Nung sinabi niya sa akin, patuloy ka mag-ayuno. Sabi niya, dinala ko sa kabanatuan, hindi napagaling, inilihans nila, mga minamahal. Ako'y bumalik, iniwanan ko yung anak ko. Mga minamahal na nakahimlay na lang po, mga minamahal. Hindi na po siya kumikilos, iniwanan. Sabi ko, pagkatapos ng gawain, dahil uli supper doon, pagkatapos ng gawain sa San Carlos, babalik ako pagkatapos ng gawain. Pagagalingin na mahal na Panginoon niyan, si Leah ako. Ang ginawa ko, umuwi Man, ako praise dito, the Lord, hallelujah. nagtiwala sa mahal na Panginoon. Totoo, mga minamahal. Kahit narito ka, mga minamahal, magtiwala ka, mag-ayuno ka, abutin na mapagpalang kamay ang iyong mga mahal sa buhay. Kahit saan sila roong lupalat na sa pamamagitan ng pananampalataya. Pagdating ko po dito, mga minadamang-dama ko ang presensya na malabang sabi na malab, pinagaling ko na ang iyong anak. Mga pagkatapos ng gawain, mga minamahal, may nag-message po sa akin, mga minamahal, sabi na parang nagdahilan lang si Leah. Sabi niya, yung mamamatay na anak mo andun na, naglararo na sa lupa, ganyan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maging malang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya lahat ng kapurihan, kaluwatian sa lahat ng mga biyaya, pagpapadalano-lano po sa pagpapalang spiritual sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mula sa panalangin po ng ating minamahal na magulang na isang halap na praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Saldi D. Guzman sa pinagpalang buhay na patutong yan. At habang naghahanda po ang ating beloved adult squad, tayo po itong ngayon at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Manatili po tayo nakatayo minamahal. Tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon.
ibigin kami, O Diyos. Lord, di ba maraming salamat sa iyong kabutihan, O Diyos. Salamat pala, Panginoon. Dahil di ka nagkasamang bibig sa amin. Lord, di ba Praise the Lord! Hallelujah! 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 Glory to you, my Lord God! Hallelujah! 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 Thank you so much, dear Jesus! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Thank you, my Lord Jesus! Hallelujah! Hallelujah! Thank you so much! Salamat po sa Panginoon! Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord. Ito ay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na tayo hindi iwanan ng ating dakilang Diyos hanggang sa kahuli-hulihang sandali. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang ating dakilang Diyos ay talagang tunay lagi tayong sinasamahan mo ng mahal. Hallelujah. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At siya nga po pala mahal sa ating beloved visitor po. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ang ating bisita po mahal sa ating beloved sister Hilda T. Redillas. Amen, praise the Lord. From San Jose del Monte, Bulacan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa ating beloved visitor, talagang makinig po kayo sa mga pagpapatotoo, maging salita ng Diyos. Hallelujah. Grabe po mga pagpapala na ibibigpagalo sa inyo, mahal Panginoon. At siguraduhin nyo, manmahal, na bago mamaya, manmahal, siguro kayong mabautismoan talaga, maselyuhan ng dakilang Diyos. Dahil sa tunay na mahal, hindi pinangako ang bukas para sa kaligtasan. Ngayon ang kaligtasan na ibinigay sa inyo ng mahal, pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigyan ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal kapatid, ating beloved sister Leslie De Vera. At sundan po siya ng ating beloved elder, beloved brother J.R. Serafica. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Double honor and respect po sa ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeda, and we always cherish the blessed memories and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din po ay bumabati ng isang magandang umaga sa ating pong beloved workers, preachers, sa lahat po sa inyo pong mga kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa atin pong lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maalala ko lamang pong mga minamahal na nakakilala po kami sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bata pa lamang po ako mga minamahal. Hallelujah. Andiyan nakasama ko na po ang aking pong beloved mother. Diyan mga minamahal na nauna pong nakakilala po ang aking pong mga beloved tito po. At sumunod po ang aking pong beloved na mother hanggang sa kasama ko na po ang aking pong beloved mother. Andiyan na nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus dahil hanggang ngayon po ay patuloy niya po kaming pinangahawakan. Andiyan mga minamahal na nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus dahil simula nang nakasama ko po ang aking pong beloved mother sa 50 years, mga minamahal na kasama ko. Andiyan na pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus na sa 50 years na po yun na nakasama ko po siya, mga minamahal talagang. Andiyan na nakita ko po ang aking pong beloved mother na pinanghawakan niya po ang kanya pong pananampalataya hanggang sa kunin na po siya ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus. Andiyan mga minamahal na nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus dahil simula elementary hanggang college, mga minamahal, andyan na. Nakapagtapos po ako, mga minamahal, andyan na. Sa dami ng mga pagsubok, mga minamahal, dahil hindi po lahat talagang nabibigyan ng privilege makapagtapos ng pag-aaral hanggang kolehiyo, mga minamahal. Ngunit andyan po ang pinakamamahal na Panginoong Sus na siya po ang lahat na nag-provide, mga minamahal, lahat ng Praise the Lord. Hallelujah. aming pong pangangailangan hanggang sa ako po yung nakapagtapos, mga minamahal, hanggang sa andyan mga minamahal na pinagkalooban din po ako ng trabaho ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus. Praise the Lord. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko po sa mahal na Panginoon dahil sa 5 years na nagtatrabaho po ako sa isang hospital, mga minamahal. Andyan na talagang, andyan po talaga ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus na hindi po kami pinabayaan, mga minamahal. Talagang nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus na andyan mga minamahal na talagang sa ako po, mga minamahal, ay magkasawa, mga minamahal. Andyan na nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus dahil
Ma-share ko lamang po mga minamahal dahil may isa pong unexpected blessing po talaga mga minamahal dahil hindi ko po alam mga minamahal. Andiyan na kami po ng aking pong beloved husband, hindi po sa pagtataas ng sarili mga minamahal. Tuwing sahod po mga minamahal. Hallelujah, Jesus. Tuwing sahod mga minamahal, talagang andyan na excited po kami ng aking pong beloved husband na talagang makapagtapat mga minamahal. Yung feeling po talaga mga minamahal na talagang pag nagtatapat ka mga minamahal, yung pakiramdam po namin is magaan po mga minamahal. Right, amen. Praise the Lord. Pinagpapasalamat ko sa ating pong pinamamahal na Panginoong Jesus dahil andyan po yung peace of mind sa Right, relationship po namin mga minamahal. Andyan mga minamahal na kami po ng aking pong beloved husband, hindi pa po kami nagpaplano mga minamahal na magka-baby mga minamahal. Andyan na. Ang goal po namin mga minamahal is maging stable po talaga mga minamahal. Andyan talaga mga minamahal na sa patuloy na pagtatapat mga minamahal. Andyan po na talagang pinrovide po mga minamahal ng mahal na Panginoon yung talagang desire ng puso namin mga minamahal. Andyan na. Alam niyo po mga minamahal, unexpected po kasi 7 weeks na pregnant na po ako. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Diyan mga minamahal na hindi ko po alam mga minamahal dahil talagang andyan na nakakapagbuhat pa po ako ng mga mabibigat. Andyan na nakakapag-grocery pa po ako mga minamahal. Unexpected po kasi mga minamahal dahil napansin po talaga ng mga katrabaho ko mga minamahal na nangihina po talaga ako mga minamahal. Andyan na bilang nagtatrabaho po sa hospital mga minamahal talagang hindi po ako nagpa-test true sa ihi mga minamahal, true blood po talaga. Subukan mo, sabi nila. Tapos mga minamahal, andyan sa lumabas na po yung result, mga minamahal, andyan na pinagpala po kami ng akong beloved husband dahil positive po yung result, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat at pagpapala na amin pong nare-receive, hindi man naman po namin hinihingi, ngunit Right, amen. patuloy na ipinagkakalaw po ng ating pong Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Panginoon. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat, pagdadakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Leslie De Vera, sa pinagpalang mabuhay na patutuang hallelujah, ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Talagang yung maging desire ng ating puso, basta ating mapaglingkuran ng tapat ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Sabi nga, minamahal ng banal na kasulatan, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Lahat ng bagay dadagdag sa iyo, minamahal. Unahin mo lang ang kalooban ng Diyos. Patuloy kang maglingkod, maging matapat sa magbibigay. Tunay minamahal talagang sabi nga ng dakilang Diyos, magaan minamahal ang pakiramdam kapag tayo sumusunod. Kaya mabuti talaga ang sumunod sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon dahil grabing kagalakan ang ibibigay sa iyo ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Yung kagalakan minamahal na hindi paliwanag minamahal. Bagamat minsan dumarating yung mga pagsubok, hindi mo mararamdaman, hindi mo makikita minamahal dahil ang kagalakan na ibinibigay sa iyo ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi pa ho ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved elder, beloved brother J.R. Serafica. At ating po pinagandang ng beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble paggalag, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah, sa mga turo at pangaral, mga minamahal, sa pag-alala, mga minamahal. Hallelujah, na sa ating kagalang-galang mga pastor. Well, Sada Almeida, ganun din po, mga minamahal. Hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal. Hallelujah, sa ating beloved assistant pastor Lina si Almeida. Hallelujah, pagbati rin po mga minamahal. Hallelujah sa Almeida family, mga minamahal.
Hallelujah. At sa lahat po ng nanonood, mga minamahal, sa lahat ng mga viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah. At sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Purihin Praise the po, Lord. mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, hindi man po ko karapat dapat, mga minamahal, hallelujah, upang masalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, dahil po, minamahal, hallelujah, akin po maalala, mga minamahal, hallelujah, nung wala pa po ko, mga minamahal, hallelujah, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, ang isang ambisyo, mga minamahal, hallelujah, ng isang kalalakihan, mga minamahal, hallelujah, ay nasa akin, mga minamahal, hallelujah, so gapa po ako sa alak, mga minamahal, hallelujah, sa paninigarilyo, mga minamahal, hallelujah, hanggang mga minamahal, hallelujah, ako po'y gumagamit, mga minamahal, hallelujah, ng marijuana, mga minamahal, nung wala pa po akong mga minamahal sa paglilingkod na ito, mga minamahal, napakagulo, mga minamahal ng aking buhay, mga minamahal, sari-saring mga barkada, mga minamahal, hallelujah, ang aking nakasama, mga minamahal, hallelujah, napasama rin po ako, mga minamahal, hallelujah, sa isang samahan, mga minamahal, hallelujah, isang fraternity, mga minamahal, na dito po, minamahal, hallelujah, hirap kumalas, mga minamahal, hallelujah, at napasama rin po ako, mga minamahal, hallelujah, sa isang patayan, mga minamahal, hallelujah, sanhin ng aking pagkakakulong, mga minamahal, na grabe, mga minamahal, hallelujah, yung napatay, mga minamahal, ng aking kasama, mga minamahal, na pinagmulan din sa aming apat, dahil apat po kami, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, na sabi niya, mga minamahal, hallelujah, ito po daw, mga minamahal, ay kanyang nasaksak, mga minamahal, sa dibdib, mga minamahal, hallelujah, at sa isang iglap, mga minamahal, ilang minuto lamang, mga minamahal, hallelujah, yung kanyang nasaksak, mga minamahal, hallelujah, namatay po yan, mga minamahal, hallelujah, madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, nagtago po kami, mga minamahal, hallelujah, hanggang dumating sa amin, mga minamahal, hallelujah, yung palang napatay ng aking kasama, mga minamahal, hallelujah, yung palang, mga minamahal, ay isang ampon, mga minamahal, ng isang general, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan, mga minamahal, ang pangamba din po namin, mga minamahal, maging ang aming mga magulang, mga minamahal din, nung gabi na yon, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa mga sumusunod na araw, mga minamahal, hallelujah, maraming sasakyan, mga minamahal, hallelujah, ang umaligid, mga minamahal, sa aming tahanan, mga minamahal, subalit kami na po ay nakaalis nung gabi na yon, mga minamahal, hallelujah, yung dumating pa sa amin, mga minamahal, hallelujah, sabi ng general, mga minamahal, buhay ang kinuha, buhay din ang ipapalit, mga minamahal, hallelujah. Diyan pa nga, mga minamahal, na pinapatukil na po kami, mga minamahal, hallelujah. Andyan, mga minamahal, hallelujah, sa takot ng aming mga magulang, mga minamahal, kami ay isinuko, mga minamahal, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, nung duman ang hirig, mga minamahal, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, nagpapariglo ng 1 milyon, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, ang kalungkutan, mga minamahal, ng aming mga magulang, mga minamahal, hallelujah, maging sa haloob ng kulungan, grabing hirap, mga minamahal, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, dahil sa prayer, mga minamahal, hallelujah, ng ating ginagalang mga Pastor Wilsada Almeida, mga minamahal, din ng unang nakakilala, mga minamahal, ang ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, nandiyan, mga minamahal, dumaan yung ilang buwan, mga minamahal, hallelujah, kami pinalaya, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, dumating sa punto, mga minamahal, hallelujah, yung bayad, mga minamahal, hallelujah, lumiit, mga minamahal, hallelujah, puri ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, at hindi lamang po yan, mga minamahal, hallelujah, hanggang uli, ang kinakalabas yung aking bishop, mga minamahal, nandoon pa rin, mga minamahal, hallelujah, hanggang ako'y nakapag-asawa, mga minamahal, napakagulo pa rin ng aking buhay, mga minamahal, walang araw, mga minamahal, hallelujah, lagi kaming nag-aaway ng aking mahal na asawa, mga minamahal, dumating pa nga sa punto, mga minamahal, hallelujah, na ilang beses, mga minamahal, muntik kaming magkahiwalay, mga minamahal, hallelujah, sa aming pag-aaway, mga minamahal, hallelujah, na nandyan, mga minamahal, nasasaktan ko na po, mga minamahal, ang aking mahal na asawa, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, dumating sa punto, mga minamahal, hallelujah, na sa grabe na ang aming pag-aaway, mga minamahal, isinabit po niya ang kanyang liig, mga minamahal, hallelujah. Subalit, mga minamahal, lubos po akong nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, hindi man kami karapat dapat, mga minamahal, hallelujah. Yung aking bisyo, mga minamahal, yung aking pag-uugali nung araw, yung magulong tahanan, mga minamahal, yan po'y pinayapan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hindi man kami karapat dapat, mga minamahal, nung kami tawagin sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Hallelujah, nung araw mo, minamahal, grabing hirap ng aming buhay, mga minamahal. Hallelujah, 4 ang aking anak, hindi sa pagbababa ng aking sarili, mga minamahal. Hallelujah. High school pa lamang po ako, mga minamahal.
Hallelujah, ako na nag-extra mga minamahal ng kargador, mga minamahal sa isang rice mill, mga minamahal. Hanggang ako'y nakapag-graduate ng high school, mga minamahal. Hallelujah, ganun pa rin, mga minamahal. Hallelujah, matagal din po akong kargador, mga minamahal, sa isang rice mill, mga minamahal. Grabing hirap, mga minamahal. Nubalit nung kami baguhan, mga minamahal, hallelujah, sa paglilingkod na ito, mga minamahal, narinig ko, mga minamahal, na ang pagbibigay siyang susi ng pagpapala, mga minamahal. Hallelujah, nandiyan mga minamahal, pagdating ng aming sahod bilang baguhan, mga minamahal, itinatabi ko kaagad ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Dumating din sa punto, mga minamahal, na sabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal, dahil kulang na kulang ang aking kinikita, mga minamahal. Sabi ng aking mahal na asawa, wala na tayong pambili sa susunod, mga minamahal, na ating kakainin, mga minamahal, wala na tayong budget, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal, sabalit hindi ko yan pinakinggan, mga minamahal, bagkus, mga minamahal, sinunod ko ang kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, dumaan yung buwan taon, mga minamahal, hindi namin namalayan, mga minamahal. Unti-unti na pala kaming pinagpapala ng buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Sa una't pagluhod, pananalangin namin ginagalang mga Pastor World Rosada Almeida, mga minamahal. Hallelujah, na dati-rati, ultimo bisikleta, mga minamahal, hindi ako makabili, mga minamahal, dahil sa hirap ng buhay, mga minamahal. Kakainin namin sa umaga, kakainin namin sa tanghali, hanggang sa gabi, mga minamahal, dahil sa sobrang hirap, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, tunay na ang Diyos sa ministeryong ito, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, Diyos na mapagpala, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Mga Hallelujah. minamahal, hallelujah, sa patuloy na pagbibigay, mga minamahal, hindi man kami karapat. Amen. Dapat sa mahal na Panginoon lamang po ang kapurihan, mga minamahal. Amen. Praise the Hallelujah. Yung dati-rati hindi ako makabili ng bisikleta, mga minamahal. Binigyan ako ng mahal na Panginoon ng brand yung tricycle ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At hindi lamang po yan, mga minamahal. Binigyan pa kami, mga minamahal, ng negosyo ng ating dakilang Diyos. na Praise buhay, the Lord. mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Tunay, mga minamahal, sa nakasulat sa Biblia, mga minamahal, yung first fruit para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi pa namin, nagpaplano pa lamang po kami, mga minamahal, ipatayo yung negosyo, mga minamahal, yung nasa isip kagad namin ng aking bilabad ate, mga minamahal, yung first fruit, huwag galawin, yan ay para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, hindi pa kami nag-uumpisa, nag-i-start, mga minamahal, hallelujah, magbukas ng pisto, nag-aayos pa lamang po kami, bagamat may stock na, mga minamahal, dagsahan na ang bumibili, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah, that time, mga minamahal, 2020, mga minamahal, hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nag-start kami, mga minamahal, ng January, mga minamahal, ng katapusan, mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, dumaan yung lockdown, mga minamahal, totoo ang Diyos na buhay na mapagpala, Right, mga amen. minamahal. Praise the Lord. Bago dumating yung lockdown, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, nandyan, mga minamahal, na hallelujah, bumalik na ang puunan, mga minamahal, hallelujah, at hindi lang yan, mga minamahal, may tubo na, mga minamahal, na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos na buhay, Praise the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Kaya walang pangamba, kahit may na-stack kami, na-stack doon sa pwesto na hindi namin mapuntahan, mga minamahal, subayit, mga minamahal, hallelujah, ang Diyos na, mga minamahal, sa ministeryong ito, tunay na mapagpala, mga minamahal, Right, hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa ating dakilang Diyos na buhay, hindi man kami karapat dapat, mga minamahal, ito lamang, mga minamahal, March, mga minamahal, pinagkaluban kami ng 4 wheels ng mahal na Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, ito'y aming nagagamit sa pagdalo, mga minamahal, hallelujah. Nandiyan, mga minamahal, lubos ko po rin po ako nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, Right, mga minamahal. amen. Dumating yung pagsubok sa amin, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, may higit 1 taon, mga minamahal, na karamdaman ng aking mahal na asawa, mga minamahal, hallelujah. Hirap humiga, mga minamahal, hirap bumangon, mga minamahal, ultimo maligo, hindi makaligo sa kanyang sarili, mga minamahal. Hallelujah, parang robot kung maglakad, mga minamahal, mabilis na yung robot, mga minamahal, kung hallelujah, maglakad, mga minamahal, grabe, mga minamahal, karena karamdaman, mga dumating ang hallelujah, grabing pagsubok ang dumating sa amin, mga minamahal. Hallelujah, dumating nasa punto, mga minamahal, na sabi ng mga kanyang bilabad nanay, mga minamahal, mayroon naman kayong pera, bakit hindi kayo pagamot ng iyong mahal na asawa? Sabing ganun, mga minamahal, kapag may nangyari sa iyo, sisisihin ko ang iyong asawa, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, subalit kami nagpuri sa ating dakilang Diyos na buhay, hindi tumigil sa pagdalo, mga minamahal, dumadalo ng 3 times a week, mga minamahal, hindi tumigil, mga minamahal, na lumapit sa Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, sa urat pananalangin ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Rosada Almeida, yung mahigit 1 taon, mga minamahal, hallelujah, hirap maligo, hirap bumangon, hirap maglakad, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, pinagaling ng lubusan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mga minamahal, hallelujah, kalubos po ako nagpupuri
ang nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa lahat ng mga pagpapala, mga minamahal, mula po sa pagpapalang physical, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na po po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother J.R. Serapi, kasi pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Grabe magpalang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na napakabuti natin, pinakamamahal na Panginoon. Imagine na mahal. Grabe. Dating napakagulo ng buhay. Dating hirap sa buhay, minamahal. Grabe bumuhos ang grabe pagpapala. Tunay nga minamahal. Kapag ikay naging mapagpakumbaba sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na nandyan darating sa iyo mga pagpapala. Grabe ang pag-iingat. Grabe ang proteksyon ng dakilang Diyos. Maging mga sa mga pagpapala, minamahal. Maging sa kanilang dinilig. Grabe minamahal. Tunay minamahal. Dahil yan sa minamahal sa unang dalangin ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Na walang sawang dumadalangin. Hallelujah. Maging sa mga minamahal na manggagawa. Hallelujah. Kaya labis tayong pinagpapala, maging ating mga pangalan dyan, minamahal, nakasulat dyan, minamahal. Araw at gabi tayo pinapanalangin, kaya ganyan tayo kapalad sa lahat ng mapalad, minamahal, hallelujah. Sa buong mundo, maging sa lugar lamang natin, minamahal. Tingnan nyo, ilan lamang tayo dito sa lugar lamang ng San Carlos, minamahal. Napakarami hong tao, pero tingnan nyo, minamahal, ang bilang natin. Ganyan tayo lubos na naging espesyal sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya huwag mangambahan bawat Kristiyano, hallelujah, dumating man ang mga problema, minamahal. Lagi natin tatandaan, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo, ako'y patuloy maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay nawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sabihin man nilang ako'y isang panatiko at pagtawanan lang dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang siyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
And praise the Lord, mga minamahal. Manatili po tayo nakatayo at tayo makisabay sa makalangit na awitin ng The Dealing Beloved Choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord from the book of Psalms, chapter 119, verse 11. Thy word have I hid in mine heart, that I might not sin against thee. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. From the book of 1 Peter chapter 5 verse 7, cast all your care upon him, for he careth for you. Amen. Amen. Praise the Lord.
music fades, all is spread rain, and the simply gone. Knowing just to breathe, something that's of worth, that will bless your heart. I'll bring you more than a song, or a song in itself. It's not what you have required. You search much deeper within, through the radiance of fear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship. It is all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I made it. It's all about you. It's all about you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. King of endless world, no one can express how much you deserve. You're life and home. All I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for as long as it's not what you have required. You search much deeper within, through the waitings of you. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of Praise the Lord. Hallelujah. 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 and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. And it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship. And it's
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay po na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na grabing pagpapala po ng sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na mga batang yan, minamahal talagang sa kanilang kabataan, wala lamang minamahal. Nandun minamahal talagang sila ginagamit na ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya napakapalad maging ka ng mga magulang minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na mga kapatiran, kung meron po kayong mga anak, ipagamit po sa ating dakilang Diyos. Dahil tunay minamahal talagang grabing pagpapala ho yan. At sila maging isang mga aawit ng ating buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, tayo po tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong tinatawagan ang ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nelly Ann Bautista. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Taril Tawaran. Palakpakan po natin pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ating pong inaalala ang bawat turo at aral ng ating ginagalang na pastor, Will D. E. Almeda. Ganon din po sa ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, and to their beloved children. Sa atin din po mga minamahal na manggagawa na pinangangasiwaan po ng ating beloved Kuya Buboy Nir, sa kanila pong mahal na anak, Ate Vines, sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po o datihan, pinabati ko po kayo mga minamahal na isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po mga minamahal na binigyan po ako ng pagkakataon para pasalamatan ng mahal na Panginoon sa araw na to. Andyan po mga minamahal na karapat-dapat lamang po natin pasalamatan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, talagang kung maalala ko lamang po, bata pa lamang po ako, talagang dinadala na po ako ng aking beloved lola sa gawain na to. Andyan po mga minamahal na hanggang sa mga oras na to, talagang natutunan ko po kung paanong paglingkuran ng mahal na Panginoon, kung paano po siya papurihan, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, para sa akin, isa pong malaking pagpapala na bata ka pa lamang ay nakakilala ka na sa mahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil kung maalala ko lamang po nung mag-start na po akong papasok sa college, andyan po mga minamahal na start na din po ng pandemic noon, nung nagkaroon po ng COVID-19. Alam niyo po mga minamahal, yung aking beloved mama, nagwa-worries po siya mga minamahal dahil nariyan po na kung saan po kami kukuha ng tuition fee ko po mga minamahal doon sa course na gusto ko po mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, hindi ko po na-pursue yung course na gusto ko dahil may ibang kalooban pala ang mahal na Panginoon sa akin. Alam niyo po mga minamahal, may isang university po mga minamahal na sabi po nila na kapag naipasa mo yung entrance exam mga minamahal, simula first year hanggang sa makapagtapos ka, libre po yung pag-aaral mo. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yon, talaga nag-take po ako ng entrance exam na yan, mga minamahal. Ang sabi ko po noon, kapag kalooban ng mahal na Panginoon, siguro ito yung course na kukuhanin ko, mga minamahal, makakapasa po ako sa entrance exam na yon. Alam niyo po mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus dahil nung nag-take po ako ng entrance exam, talagang isa po akong ipinasa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya simula po first year college hanggang sa ako'y makapagtapos, mga minamahal, talagang wala pong binayadan yung aking beloved mama and papa. Alam niyo po mga minamahal, bonus na lamang po yung mga scholarship na pinagkaloob ng mahal na Panginoon sa akin habang ako'y nag-aaral pa. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon sa buhay ko. Dahil kung iisipin ko po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, nung time na nag-aaral po ako mga minamahal, talagang yung mga scholarship na yan, pinagkaloob ng mahal na
Panginoon sa akin. Ang sabi po ng mga classmate ko, mga minamahal, kapag natanggap ka daw po sa isang scholarship, talaga hindi ka na magkakaroon ng iba pa. Ngunit kapag anak ka ng mahal na Panginoon, lahat mga minamahal, in-applyan ko. Nandun din po lahat ng pangalan ko sa lahat ng in-applyan ko, mga minamahal na scholarship. Pinagkaloob ng mahal na Panginoon sa akin yan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Then nandyan po mga minamahal na August 27 po, 2024, talagang yan po yung graduation day ko, mga minamahal. Nung July, mga minamahal, talagang para po akong naiinip sa bahay, mga minamahal. Kaya nag-desire po ako sa mahal na Panginoon. Pinag-pray ko po sa mahal na Panginoon na gusto ko na pong magkaroon ng trabaho. Alam niyo po, mga minamahal, nung buwan na yan, mga minamahal, July 2024 po, bumiyahe po ako dyan sa dako ng Manila, mga minamahal. And andyan po, mga minamahal, yung aking beloved mama and papa. Hindi po nila ako payagan, mga minamahal, dahil nga po, never ko pong naranasang tumira dyan sa dako na yan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talagang kapag nananalangin ka sa mahal na Panginoon, ang mahal na Panginoon po nagbibigay ng lakas ng loob sa iyo. Alam niyo po, mga minamahal, nung pumunta po ako dyan para sa aking interview, mga minamahal, ang in-expect ko pong mag-interview po sa akin, mga minamahal, nasa isa o dalawa lang po, mga minamahal, ngunit lingid po sa aking kaalaman, mga minamahal, 4 po pala. Andiyan po, mga minamahal, na pagkapasok ko po doon sa company na in-applyan ko, mga minamahal, dahil isa po yung financing company, dapat may experience ka, mga minamahal, ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, fresh grad po ako noon, wala po akong experience, mga minamahal, talaga sa isa, dalawa, pangatlo, hanggang sa pang-4, ipinasa po ako ng mahal na Panginoon. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. At isang himala po ng mahal na Panginoon, mga minamahal, doon po sa work ko, dahil may kota po kami, mga minamahal. Ang kota ko po noon, bagamat baguhan po ako, mga minamahal, ay nasa 10 million po, mga minamahal. Kung iisipin ko po, mga minamahal, kung saganang sa akin, kung hindi po ako tinutulungan ng mahal na Panginoon, hindi po ako makakakota, mga minamahal. Andyan po simula 1st month, 2nd month, 3rd month, dara-daratso po akong kota. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Amen. Then andyan po, mga minamahal, pagdaan po ng ilang buwan, talaga mag-i-start na po yung review ko po sa isang review center, mga minamahal, dahil nag-enroll nga po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, last March 2025 po, nag-take po ako ng licensure examination for professional teachers po, mga minamahal. Simula November last year, mga minamahal, hanggang sa March, talagang grabe po yung ang review ko, mga minamahal. Dumating po sa punto, mga minamahal, na yung mga booster ko po sa review, sumakto sa banal na gawain every Wednesday. Alam niyo po, mga minamahal, wala po akong ginawa, kundi tumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Then yung final coaching po namin, mga minamahal, sumakto po ulit every Sunday. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, hindi ko na lang a-attendan to dahil alam ko, yung mga naririnig ko nagpapatotoo dito sa harap na ipinapasa sila ng mahal na Panginoon. Kahit self-review sila, mga minamahal, alam ko, anak ako ng mahal na Panginoon, ipapasa din ako ng mahal na Panginoon. Amen. Yung mga final coaching ko po, mga minamahal, every Sunday, hindi ko po yan pinasukan. At yan po yung pinakamahalaga, mga minamahal, dahil final coaching po yan. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, last May 23, 2025, ngayon pinatunayan ng mahal na Panginoon na naririnig niya po yung mga dalangin natin. Talagang ipinasa po ako ng mahal na Panginoon sa aking board exam. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Alam niyo din po, mga minamahal, talagang yung aking beloved Papa,
Bagamat nasa malayo po sila mga minamahal, every time natatawag yan, talagang kapag may nakikita po akong patotoo sa Facebook, mga minamahal, patotoo ng mga kapatiran natin, talaga sinisend ko po yan sa aking beloved Papa. Isang araw, mga minamahal, di po namin alam, talagang tumalo po sila sa gawain ng mahal na Panginoon para Praise the tanggapin Lord. ang mahal na Panginoon na magpabautismo sa pangalan ng mahal na Panginoon. Kaya labas-labas ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoong Isus. Alam niyo po mga minamahal, kung maalala ko lamang po yung buhay po namin, nung hindi pa po ako naglilingkod, hindi pa po kami naglilingkod sa mahal na Panginoon. Talagang saksi po ako sa hirap ng buhay. Dahil nung time na yun, mga minamahal, aking beloved Papa, wala po silang stable job po, mga minamahal. Aking beloved Mama, nasa bahay lang po. Talagang yung aking beloved Father, talagang kung ano po yung kikitaan niya ng pera, talagang pinapasukan niya mga minamahal, ngunit sa patuloy na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon po ang nagpara sa amin. Andyan po mga minamahal na yung aking beloved Father, talagang nag-umpisa po yan sa pinakamababang posisyon nung first time po nilang mag-ibang bansa, mga minamahal. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, lagi po yung promotion niya, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoong Jesus. Andyan din po mga minamahal na for almost 3 months po, mga minamahal, na ginagawa po yung bahay namin dahil nag-desire po aking beloved Mama and Papa na sana maparenovate namin yun. Ngunit ang mahal na Panginoon, lahat po na nag-provide ng pangangailangan Praise the namin, Lord. mga minamahal. Nung last Tuesday lamang po, mga minamahal, talagang napa-house blessing na rin po namin yung aming tahanan na pinagkaloob Praise the ng Lord, mahal na man. Panginoon sa amin. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Dahil kung maalala ko lamang po nung mga time na nagtatrabaho po ako dyan sa dako ng Manila, mga minamahal, marami po akong naranasan kapahamakan. Nandyan din po, mga minamahal, na naranasan ko po magkasakit. Ngunit ang mahal na Panginoon, kailanman hindi niya ako pinabayaan at iniwan. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na nagtatrabaho po ako dyan, dahil nga po, mga minamahal, nung una, nilalakad ko lamang yung work ko, mga minamahal. Ngunit hindi po ako nakakadalo, mga minamahal, kaya lumipat po ako doon sa tinitirahan ng aking beloved pinsan, mga minamahal, para sabay po kaming makadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, sa dakilang himala ng mahal na Panginoon, nung time na every Sunday nakakadalo po kami sa gawain ng mahal na Panginoon, sa kahabagan lang ng mahal na Panginoon, nakita po namin yung Marikina Sports Complex, mga minamahal, dahil sa Antipolo nga po kami dumadalo noon, mga minamahal, sobrang layo po. Alam niyo po, sabi ko, mahal na Panginoon, sana magdaos ka ng gawain dito. Alam niyo po, mga minamahal, nung week na yon, nag-post po ang beloved children na ang gaganapin po ang banal na gawain doon mismo sa Marikina Sports Complex. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Amen. Pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, dahil nung one time, paharap po ako sa aking trabaho, talagang dyan po sa dahon ng Manila, mga minamahal, yung minibus po, yung jeep po, mga minamahal, talagang wala ka pong makikitang space, mga minamahal. Nung time na yon, nung pagpasok ko po doon sa jeep na yan, mga minamahal, sobrang puno na po niya, mga minamahal. Ngunit sa kadahilanan para hindi po ako malate sa aking work, mga minamahal, isiniksik ko po yung sarili ko doon. Nandun po ako, mga minamahal, sa part ng pintuan, mga minamahal. Andyan po sa patuloy na pagbiyahe po namin nung stop po yung jeep na yun, mga minamahal. Nagsakay po siya ng isang lalaki, mga minamahal. Anong time na yun, biglang nag-announce po yung sa telephone ng driver. Sabi niya, Ding, pag-ingatin mo yung mga pasahero mo dahil may nakapasok dyan na magdanakaw. Alam niyo po, mga minamahal, talagang nung time na yon, yakap-yakap ko po yung bag ko. Napupuri po ako sa mahal na Panginoon. Bilang isang tao, mga minamahal, natatakot po ako. Ngunit kapag nasa mahal na Panginoon ka, talagang bibigyan ka ng mahal na Panginoon ng peace of mind. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yon, talagang dinescribe po ng driver
kung ano po yung damit ng tao na yun, mga minamahal, na tinutukoy po nila. Alam niyo po, mga minamahal, talaga yung tao na tinutukoy po nila, mga minamahal, ay nasa harapan ko po. Sabi ko, mahal na Panginoon, hipuin mo ang puso niya. Napukusan na lang siyang bumaba para walang mapahamak dito sa loob. Alam niyo po, mga minamahal, talagang kapag naroon ang anak ng mahal na Panginoon, talagang ang mahal na Panginoon ang mag-iingat. Alam niyo po, mga minamahal, talagang kusang bumaba na po yan, mga minamahal. Kaya lubos-lubos ka po yung Praise the Lord, man. sa mahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil after po nung result ng aking board exam, mga minamahal, yung dati ko pong pinagtatrabahuan dyan po sa dako ng Manila, hindi ko po in-expect, mga minamahal, na tatawagan po ulit nila ako. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, grabe ka mahal na Panginoon ka magpala sa akin. Pati yung mga bagay na hindi na namin hinihiling, binibigay mo. Alam niyo po, mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon sa buhay ko. Nariyan po, mga minamahal, saksi po aking beloved Papa, mga minamahal, sa mga kabutihan at himala ng mahal na Panginoon, dahil bagamat naroon siya sa malayo, mga minamahal, nararanasan din po nila, mga minamahal, ang himala ng mahal na Panginoon. Amen. Sa banal na gawain na to. Alam niyo po, mga minamahal, one time dyan po sa dako po ng bansang kinaroroonan po ng aking beloved Papa, talagang kapag mainit po, mga minamahal, sobrang init po dyan, mga minamahal, na kapag naglagay ka po ng egg po dyan sa daanan, mga minamahal, sa sobrang init daw po ay maluluto yan. Talaga nung time na yon, nasiraan po ang aking beloved Papa ng aircon, mga minamahal. At sa patuloy na pag-share ko po sa kanila ng kung paano pong gagawin nila sa gitna ng hagipitan, mga minamahal, talagang natutunan po nila, mga minamahal, kung paano manalangin sa mahal na Panginoon. Talagang nilihans po nila yung aircon nila, mga minamahal. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, talagang gumana po yan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan Praise sa the mahal Lord. na Panginoon. Amen. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. God bless sa pinapalampatong niya. Po, Sister Nelly Ann Bautista, tunay nga minamahal, kapag tayo ay tumiwal ng buong puso sa ating malapahinoon na walang pag-alinlangan, hindi tayo kailan maipahiya ng malapahinoon. Siya, mga minamahal na makapangyarihan, sa lahat, mga minamahal, ay magpapakita ng himala at ay pakikilala, mga minamahal, na siya'y totoong Diyos, buhay sa ministeryong ito, mga minamahal. Ang tanging lamang natin gawin, mga minamahal, patuloy na magkumapi, mga minamahal, sa mga pangako ng malapahinoon sa kanyang salita at magpatuloy sa ating paglingkod sa malapahinoon. Amen? At sa oras ito, mga minamahal, tayo po ito mayong lahat. Minsan pang tayo umawit sa ating malapahinoon habang nag-aanda ang bilawid mga awit. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damam mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Praise the Lord! Hallelujah! Mga makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kayang tumbasan. Anumang awiting masali, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tumbasan. Anumang awiting makasalit, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmulan ng si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen?
At sa oras na ito, minimal tayo po'y manatiling nakatayo at isang sa papuri awiti, iyalin ng Kupunan Choir para lamang sa ating pinakamahal na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach to the Beloved Youth and Singles Choir. Amen.
When maybe that it won't prosper. When the darkness falls, it won't prevail. 'Cause the God I serve knows only how to triumph. My God will never fail. Oh, my God will never fail. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Oh, yeah. There is power in the mighty name of Jesus. Everyone he wages, he will win. Alla bakal may triumph. I know that is so real. Yes, know that is so real. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. the battle. The battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle. The battle belongs to you, Lord. I'm gonna see. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle. The battle belongs to you. I'm gonna see. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle. The battle belongs to you. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. Take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle. The battle belongs to you. I'm gonna see.
Alam ng Diyos. Victory belongs to me. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Palagpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpakan ang Panginoon sa Diyos na napakabuti. Amen. God bless po sa ating beloved youth and single choir. Tunay nga mga minamahal, tandaan natin anuman na harapin mga minamahal sa buhay. Amen. Anuman kinakaharap natin mga minamahal, ang magsubok mga minamahal ang sabi ng awitin. Amen. Huwag natin kalimutan mga minamahal, kasama natin ang mahal na Panginoon. Ipinakikipaglaban tayo ng ating mahal na Panginoon. Ang tanging natin gawin mga minamahal, sampalatayanan ang salita ng mahal na Panginoon, kanyang pangako. Tayo magtiwala sa kanyang mga minamahal. Amen. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po mga minamahal, muling magpapatuloy sa paghinig ng mga buhay at pinagpahalang patotoo. Amen. Kung handa na po ating pong beloved brother Tariel Tawaran, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanya. At maganda ang huling magpapahayag na kayong pasalamat sa ating mga Pinoy, ating pong beloved sister Christian Bigao. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po ang lahat, ako po yung nagpapabot po ng pinakamataas na papuri, paglulhati sa ating pinakamalapit sa po lamang halo, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nagbibigay din po ako ng dubling paggalang sa ating kagalang-galang na mahal pastor, halo, praise the Lord. Evangelist Will Distrada Almeida, halo, praise the Lord. Pag-alaala sa mga ginintuang aral na iniwan sa ating assistant pastor Lina C. Comon Almeida, halo, praise the Lord. Pagbati din po sa buong Almeida family, halo, praise the Lord. Sa ating mga beloved manggagawa, sa panguna na ating beloved Ordin Pitcher, Kuya Buwinir, halo, praise the Lord. Sa kanyang mahal na anak, halo, praise the Lord. At Divine Steer, halo, praise the Lord. Sa inyo po mga minamahal, baguhan man dito sa mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapit Jesus, hallelujah, Lord. At andyan na nabigyan ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa, hallelujah, Lord. Alam niyo po, hallelujah, Lord, alang-ala sa mga baguhan, sa mga nakikinig ng webcast viewers natin, hallelujah, Lord. Kami din po ay naabot ng pagluhod na panalangin natin kagalang-galang ng mga pastor, hallelujah, Lord. Sa dako ng Lipanto, hallelujah, Lord, Mangkayan, andyan na probinsya po ng Benguet, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na naabot po ng mga beloved manggagawayan way back 1994, hallelujah, praise the Lord. Andyan po na makilala aking beloved ama, hallelujah, praise the Lord. Sabi na aking beloved ama na paano nyo nasabi na ang Diyos nyo ay nagpapagaling, ang Diyos nyo ay nagliligtas, ang Diyos nyo ay nagpapala, hallelujah, praise the Lord. Andyan na sabi na aking beloved Father, wala namang masama, subukan ko, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved ama ay may taglay na acute ulcer, hallelujah, praise the Lord. Mula nung binatayan hanggang sa may panganak akong pangatlo niyang anak, hallelujah, praise the Lord. Andiyan na taglay niya yan, hallelujah, praise the Lord. Na sobrang pag sinumpong niyan, minsan sinasabi niya na buti na lang, pagkunin na lang na malapin kasi hindi niya, sa sobrang sakit ng kanyang sikmura, hallelujah, praise the Lord. Pero alam niyo po mga minamahal na makikilala kami sa banal na gawain to, hallelujah, praise the Lord. Yung sinasabi nila na ang Diyos ay nagpapagaling, hallelujah, praise the Lord. Nung pag-counsel sa mga beloved manggagawa, sabi ng mga beloved manggagawa, Brad, mag-alay ka ng ayuno, hallelujah, praise the Lord. Tinanong na aking ama, ano po yung pag-ayuno, hallelujah, praise the Lord. Sabi ng manggagawa, andyan na hindi ka kakain, hallelujah, praise the Lord.
Ikipag-ugnayan ka sa pinakamalapit nun sa panalangin at pagpupuri, Halipis Lord. Andyan po yung sabi na aking ama, bakit ganun? Ako'y may ulcer, bawal akong malipasan ng gutom. Pero taliwas po sa turo ng doktor yung tinuturo sa panagawain to kasi sabi ng mga beloved mong gagawa, andyan na mag-release ka ng 100% na pananampalataya sa Malapinon. Ang Malapinon ang siyang magpapagaling sa iyo, Halipis Lord. Sa madalit sabi po, ang aking beloved ama ay tumalima po, Halipis Lord. Nag-alay po ng ayuno, pero higit ang plano ng ating pinakalapay Jesus kaysa sa plano natin, Halipis Lord. Hindi karakada ka pinagkaloob ang kagalingan, kundi pinagkaloob ang pagbabago ng kanyang buhay, Halipis Lord. Ang aking ama noon, Halipis Lord, ang kanyang taglay na bisyo na pag-iinom, Halipis Lord. Andyan po na nawala ang kanyang pag-iinom, Halipis Lord. Ang kanyang pagiging mainitin ng ulo, inalis po yan ang ating pinakalapay noon. Andyan po na binihisan siya ng may kabanalan, Halipis Lord. Sa kanya pag-uwi sa aming tahanan, sinama niya kaming mga anak niya, Halipis Lord, sa aming pagdalo sa panalagawaing to, Halipis Lord. Nakita namin, naratnan namin tatlong pamilya na naglilingkod sa ating pinakawalapin noon. Pero pag kumilos ang banal na presensya ng ating digilang Diyos, andyan na. Grabe, nag-iiyakan, puspus, Halipis Lord. Ang saya-saya naming lahat, Halipis Lord. Andyan na, hindi namin yan nakita sa dambuhalang relihiyon na dati naming dinadaluan. Sa murang edad ko noon, Halipis Lord, andyan na. Pag-uwi namin, sabi na aking ina, saan kayo nanggaling? Bakit ang saya-saya nyo? Andyan na nagtataka aking beloved mother, andyan na nakita niya ang ilaw sa aking ama. Sabi niya, pwede ba akong sumama sa iyong dinadaluhan, sweetheart? Sabi na aking ama, sige, sumama ka, Halipis Lord. Alam niyo po mga minamahal, sumama aking ina, Halipis Lord. Ang aking ina, may pagka-buwish po yan. Kaya pag may mga nagchichismis sa kanya, andyan na awayin yan. Pero umakilala sa panlagawaing to, hallelujah, pinagkaloobang pagbabago ng buhay, binihisan ng may kabanalan. Amen. Kung aking ikukumpara, bago kami nasave sa banal na gawain to, walang direksyon ang aming buhay, Halipis Lord. Andyan na kumakain ka ng 3 araw, di mo aram kung anong darating na bukas sa Halipis Lord. Pero nung makakilala ka na sa banal na gawain to, andyan na ang buhay na walang hanggan na nag-ahagantay sa atin, Halipis Lord. Ang pangako ng ating dakilang Diyos na ating inaasam-asam. Andyan na may purpose ang ating buhay, Halipis Lord. Andyan na yung turo nila sa amin, andyan na, nung makakilala kami buong pamilya, andyan na sabi nila, patuloy lang kayong dumalo. Sobrang hikaos ng aming buhay, sabi ng aking beloved ama, sweetheart, tawagin mo yung 3 nating anak, hati, kasi 6 kami magkakapatid, kayo muna yung dadalo, susunod na linggo kami na ang dadalo. Andyan na sobrang kainitan, andyan yung first love namin sa ating pinakalapin noon. Hindi matanggap ng aking ina, sabi niya, maglakad na lang tayo, sweetheart, isama natin yung mga bata, Halipis Lord. Sa madalit sabi, buong pamilya kaming naglalakad, kahit may kalayuan yan, nilalakad namin. Patuloy kaming dumalo ng dumalo, pinanghawakan namin na tinuturo sa panalagawain ito. Dumating yung araw, kami din po ay pinagpala ng ating dakilang Diyos. Sa matagal na panahon, nandiyan na nagkaroon din kami ng kanya-kanyang trabaho, pinagpala din po ng ating pinakalapin noon. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamalapit Jesus. Andyan din po na hallelujah. Aking lang i-share hindi sa pagbaba sa sarili, kundi sa kapurihan ng ating pinakamalapit Jesus. Alam niyo po mga minamahal, may kanya-kanya tayong plano sa buhay, pero kung sa ating ikakasira, andyan nasisirain ang ating pinakalapit Jesus para sa ating kaligtasan, Halipis Lord. Dumating yung time, way back 2018, signed ako sa dako ng Mountain Province, Halipis Lord. Andyan na bilang alagad ng batas, bilang pulis, assigned ako sa Mobile Force. Andyan na naglalakad kami sa bundok, andyan na nagkakandak kami ng clearing operation. Sa ganong trabaho, ramdam ko yung pagod ng aking katawan. Sa madalit sabi ko, naiintindihan siguro ng ating dakilang Diyos, di muna ako dadalo. Ganon yung aking isip hanggang sa patuloy. Nakain ako ng kahinaan, nandyan na, hindi, nawala na yung kagalakan sa aking puso, Halipis Lord. Subalit, ang ating kagalang-galang ng pastor, andyan na nanalikluhod, Halipis Lord. Nananalangin para sa ating kaligtasan. Kabalikat ang ating mga beloved manggagawa, Halipis Lord. Sang araw, andyan na tumawag ang aking ina, sabi niya, anak, anong nangyayari sa'yo? Hindi ko alam, pero kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos, andyan na napapanaginipan, bawat mga pagkakamali po, napapanaginipan ng aking mga beloved parents. Sabi nila sa akin, anak, manumbalik ka, anak, manumbalik ka. Matigas pa rin ang aking puso, dumating yung time. Andyan na yung paalala na ng ating dakilang Diyos, Halipis Lord. Habang nagkakandak kami ng operasyon, na-ambush kami ng mga hanay ng INPE, Halipis Lord. Nung time na yun, kulang aming supply ng bala. 10 yung sugatan, 1 na yung namatay. Tumawag kami siya sa provincial headquarters, sabi nila, walang darating na back-up, stand your ground. Sa madalit sabi, wala silang pakialam kung mamamatay kami doon, Halipis Lord. Kaya nung time na yun,
andyan na doon ko na-realize kung gaano kahalaga ang buhay, Lubis Lord. Sa madali sabi, hindi na ako nakipagsabayan sa putukan, iniwan ko na aking baril, tinaas ko ang aking kamay. Dakilang Diyos, kabagan mo ako, Lubis Lord. Napakabuti mo sa aking buhay, pero ako ang nagkukulang sa oras na to. Sa iyong kamay, inaalay ko na aking buhay, patawarin mo ako, Lubis Lord. Alam niyo po, tumawag na ako sa aking beloved wife, andyan na rinig niya yung putukan during that time. Nagpapaalam na ako sa kanya. Pero aking beloved wife, tumawag sa pastoral house, humingi ng back-up prayer. Karakadaka, ang putukan na yan, nahinto, Lubis Lord, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos, nakauwi kami ng ligtas. Share ko lang po mga minamahal, yung team leader ko that time, kapatiran din po sa banal na gawain to, beloved Antolin Putputan, Lubis Lord. Nung time na yun, pinahintulutan na ating dakilang Diyos na matamaan siya ng bala ng sniper rifle, Lubis Lord. Ang sniper rifle, kung i-search natin, malakas po yung impact niyan. Pwede kang tamaan yan, true to true, tatago sa katawan mo. Pero nung time na yun, Lubis Lord, bagamat tinamaan siya sa kanyang likuran, Lubis Lord, siya yung pinakaunang lumabas ng ospital. At ang isang himala, pinagtataka ng doktor, yung bala ng sniper, yun po yung nayupi. Lubis Lord, gaano kabuti ang ating pinakalapit sa Lilia. Maging ang aking kuya, pareho kami nasa serbisyo bilang alagad ng batas, Lubis Lord. Nasabugan po yan ng rifle grenade. Ang simento, butas. Ang kahoy, butas. Andyan po na ramdam na po yung sharp nail sa kanyang tagiliran kasi ay may mainit na bagay na ramdam niya sa kanyang tagiliran. Akala niya dugo kasi mainit. Pero sabi niya, bakit matigas? Pagtingin niya sa kanyang tagiliran, yung sharp nail nakadikit lang sa kanyang damit. Butas ang kanyang damit pero ang kanyang tagiliran di binutas. Hallelujah, glory to God. Maraming beses pa po mga minamahal na kami pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos, maging aking beloved wife at ako malapit mga minamahal nung time ng pandemic, Lubis Lord. Natamaan kami ng COVID-19 virus, andyan na. Kung siya yung may lakas, siya yung magluluto. Habang ako'y hinang-hina, kung siya naman yung nanghina, ako naman yung magluluto. Grabing hirap, Lubis Lord. Pero buhay ang ating pinaglilingkurang Diyos, Lubis Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakalapin, andyan na pinaggaling kaming lubusan ng ating pinakalapin, Jesus. Marami po pong pagpapala at himala ang pinagkaloob ng ating dakilang Diyos, pero kulang po tayo sa oras. Kaya hanggang dito na lang po, aking po pinapasalamat ang ating pinakalapin sa pagpapalang material, financial, physical, at higit sa lahat, ang pagpapalang spiritual. Amen. Ang lahat ng kapurihan, kawatan sa ating pinakamahal Jesus lamang. God bless sa pinapalang patong yan. Ating pong beloved brother Tariel Tawaran, at talagang hindi biro ang mga himalang ito maminamahal. Ang pagliligtas ng mahal Panginoon, sa mga panahon tayo ay humingi ng tulong pagsakloro sa mahal Panginoon, amen. Talagang siya ay maasahan, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, ito ay hindi nagkakataon lang, amen. Kundi ito ay talagang ayon sa kalooban ng mahal Panginoon, sa pagliligtas ng mahal Panginoon, dahil nais ng mahal Panginoon ipaalam sa bawat isa atin na ang ating nasumpungan Diyos sa ministeryo ito, mga minamahal, totoong Diyos, buhay na Diyos, mga minamahal, amen. At yan, mga minamahal, ay talagang pinatunayan, mga minamahal ng ating beloved evangelist, Pastor Wilder Almeda, Assistant Pastor Linus Almeda, na kung hindi, dahil sa kanilang mga minamahal, na ginamit ng mahal Panginoon, hindi tayo magkaroon ng ganitong pananampalataya sa ating mahal Panginoon. Amen. Na kahit tayo ay nasa kalagitnaan, mga minamahal ng matinding kahirapan, kagipitan, sa kunaman, mga minamahal, o sa kamatayan man, tayo ay nagkaroon ng pananampalataya sa mahal Panginoon na talagang hindi maminamahal pananampalataya na galing lang sa tao. Amen? Na nagbabago. Amen? Alam natin mga minamahal ay talagang ganun ang nature ng tao mga minamahal. Subalit ang Diyos mga minamahal, sa oras na tayo ay tumawag, sumampalataya mga minamahal, hindi tayo kailanman bibiguin ng ating mahal Panginoon gaya ng nangyari sa buhay ng ating mahal kapatid nagpatuto mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon at magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po'y tara ko naman muna sa huling magpapayan ng kaya pasalamat sa ating mahal Panginoon. At ito na pong ibinibigay ang pumunta sa ating pong beloved Sister Christian Bigaong. At kaya maganda na po ating pong beloved ng mga awit. Praise the Lord. Praise Lord po. Ang pinakamataas na paglululahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nagpapabutin po ako ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Linus C. Almeda. Ako rin po yung buwabati sa kanila pong beloved Almeda family sa
atin po mga beloved pastoral workers, sa inyong po mga beloved elders, sa inyong po mga kapatiran, baguhan man po at datihan. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Tunay po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kahabagan po niya na maihayag ko po muli ang mga kabutihang ginawa niya sa aming buhay. Una ko pong sariwain, no, ako po ay nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po ay pinahirapan po ng karamdaman pong yan, mga minamahal. At sa tindi po ng hirap ko po sa karamdaman ko po yan, na rin po nadinala po ako ng beloved loved ones ko po sa mga doktor po, mga minamahal. Binibigyan po ako ng tabletas, ng lotion, ngunit wala pong kagalingan yung abang lingkod. At dahil wala pong kagalingan sa mga doktor, narin po na dinala po ako sa mga albularyo, ngunit wala pa rin pong kagalingan. At narin po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po na naabot po ako ng panalangin na ating beloved parents in the Lord na nakadalo po ako dito sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na the Jesus Miracle Crusade International Ministry. At no, ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po, pinagaling po yung abang lingkod ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat din po ako sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. No, ako po yung nag-aaral dyan sa may dako po ng Cainta Rizal na riyan po na encounter po ako ng muntik na disgrasya, mga minamahal, dahil pauwi na po ako galing school. Yung jeep po na aking sinakyan, hindi ko po alam na sobrang bilis po pala magpatakbo yung driver na riyan po na dun sa may part na po na double highway po at pababa, mga minamahal. Imbis na bumagal po, na riyan po na lalo po kaming bumulusok, mga minamahal, dahil nga po pababa yung kalsada. Na riyan po, mga minamahal, na tinignan ko po yung paanan ng driver at inaapakan naman po niya yung brake, ngunit tunay nga pong wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. Bilang tao po, mga minamahal, kinabahan po ako. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil pinaalala po niya sa akin yung pangangaral ng ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagapitan tayo, isigaw natin yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That time po, mga minamahal, nakapikit na po yung abang lingkod habang patuloy na sinasambit po yung mga kataga pong hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. Na rin po na habang nakapikit po ako, mga minamahal, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po naramdaman ko po unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan at yan po na pinag-ingatan na po kami na ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord! Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Noong mga nakarang linggo nga po, mga minamahal, na rin po kami, isa po yung abang lingkod sa kinahabagaan upang makadako po dyan sa may dako po ng Colon, Palawan, mga minamahal, upang makiselebrate po ng 8-year church anniversary po nila dyan, mga minamahal. Na rin po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po papunta pa lamang po na rin po ng pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ginabayan niya po kami at na rin po na yung gamit po namin, mga minamahal, tunay nga po na yung ibang gamit namin ay hindi po namin kasabay na bumiyahe papuntang Colon, Palawan. Nauna po kami, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil great provider po talagang mahal na Panginoon. Dahil kahit wala po kaming mga ibang gamit, siya po nag-provide ng lahat po ng aming ginamit. Nung naroon po kami at wala po yung aming mga gamit, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At salamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nung unang overnight po, mga minamahal, kami po yung nakadalo po doon. Narin po na sobrang pinagpala po kami na ating pinakamamahal na Panginoon dahil twice po kami nakapag-overnight doon sa kanyang kahabagan. Narin po una po doon sa may bayan po, 1 to 5 po, mga minamahal. At narin po na nung andyan po na papunta na po kami doon sa next na overnight po na start po ng 9 po ng gabi hanggang madaling araw po. Narin po na yung sinasakyan po namin, mga minamahal. Narin po na nagulat po kami kasi humihinto po yung motor po, mga minamahal, at nasa kalagitnaan po kami ng kalsada po noon at sobrang dilim po doon, mga minamahal, dahil po nasa gilid po kami ng bundok, mga minamahal. Kung alam niyo po yung style po ng papunta po ng Baguio, mga minamahal, ganun po yung itsura po ng kalsada po nila doon, mga minamahal, at hindi pa po lahat sementado, mga minamahal. May mga part po na rough road po talaga, minamahal. Na rin po na hindi lang po isang beses na namatayan kami ng motor doon, ngunit andyan po yung habang nasa biyahe po kami, kada namamatay po yung
yung motor po mga minamahal na rin po na nagre-rebuke lang po kami. Hallelujah, in Jesus' name na andyan po na hanggang sa makarating po kami. Patuloy kami nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at nagpupuri sa daan. And then po nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinarating po niya kaming malulahati maayos dun sa aming pupuntahan na sumunod na outreach. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nung araw na po ng event na church anniversary po doon, na rin po na pinagpala po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil na rin po na nakita po yung ang mga kapatid po doon nagkaisa tunay nga po na marami po nakatanggap no na baguan na rin po na pinagpala po yung banalagawain po yung anniversary po yun doon sa Maycolon, Palawan. Kaya pasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon at nung pauwi rin po kami mga minamahalan dyan po yung kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na pinag-ingatan, ginabayan, pinatnubayan po kami. Ligtas na nakauwi sa kanya-kanya po naming tahanan. Kaya pinagpapasalamat ko po lahat-lahat po yan. Kahit ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. God bless sa pinapalang patuloy natin mula Sister Christian Bigaong. Amen. At salamat sa Malapaynoon sa matagumpay mga minamahal na 2 araw nag-krusada at the same time pagdiriwang po mga pang 8 taon dyan sa Kulyon, Palawan po mga minamahal. Amen. At talagang mga patuto na pakinggan natin kung paano ang Malapaynoon naghihimala dito mga minamahal. Amen. Yung mga patuto natin mga minamahal na talagang sige tayo may mga nagbabantang mga ibang tao, napigilan tayong magsagawa ng paglingkod sa Malapaynoon. Nangyari din doon mga minamahal. Amen. May isang lasing mga minamahal na yung kanyang mahal na asawa mo minamahal ay sa gusto niyang patigiling dumalo mo minamahal. Sabi niya ay papaluin niya daw yung mga tumatayo sa pulpito mo minamahal doon sa Kulyon, Palawan. At grabe mo minamahal. Pero ano ang nangyari sa pagtitiwala, pagpupuri ng mga kapatid natin doon? Yung tatay na yan na pumunta roon mga minamahal na lasing. May na pamalo, anong ginawa Malapaynoon? Na habang nagpupuri, pinatulog ng Malapaynoon. Walang nagawa. Bakit? Ang Diyos natin, buhay! Totoo makapangyarihan mga minamahal. Yung barangay captain doon mga minamahal, amen? Maraming nagrereklamo. Na kalapit mga minamahal na bahay mga minamahal doon sa malapit sa mismong gawain ng Malapaynoon. Maraming nagrereklamo at nais ng kaaway na patigilin ang gawain ng Malapaynoon. Pero ano sinabi ng kapitan? Kung tayo nga nagbibideo okay, nagpa-party-party, ay ang sasya natin, walang nagrereklamo. Pero sila, ang ginagawa nila, hindi nagpa-party. Nagpupuri sa Diyos, ipinapanalangin tayo upang tayo pag-ingatan. Anumang karamdaman tayo, pagalingin ng Malapaynoon, maligtas tayo. See? Ang Malapaynoon, buhay, kumikilos sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Ang pinamatas sa upuri, paglulati, pagsamba, sa ating Malapaynoon, Sus lang, mga minamahal. Dito po nagtatapos, mga minamahal, ang pagkikinig ng mga buhay at pinagpalampatuloy. Saan man tayo pumaroon, mga minamahal, patuloy natin ibahagi ang mga kagilagilas na gawa ng Malapaynoon upang sila din na makapakinig, mga minamahal, ay pagpalain ng Malapaynoon. Amen? Tayo po umawi sa ating Malapaynoon. Amen? Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, saints of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquering in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the and I'm the ivy. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. The vessel and He is the way, hallelujah, and He is the music. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquering His name.
sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus. Bring the power of Jesus. Praise the Lord! Amen! Puri natin malapay ng mga minamahal. Tayo manatiling nakatayo, ating sama-sama puri awitin. Iaalan ko po ng choir para lamang sa ating pinagmahal Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
spoke words into being. The very same God who speaks life into me. The very same God who gave his living will. The very same God who brings the life within. Say, you amazing God, your heart is for us. In your presence, I find
Elohim,
blink of the sun that sets in the sky, give way to the moon and lights up the night. The lakes and the rivers that flow to the sea, they all give you praise continually. When you made me so nice to find, you had a plan so special on your mind. My heart rejoices for this I know. I was created with you. Hey, yeah. Oh, I am so fearfully and wonderfully made. You are the Father, and I am the clay. It could be silver, it could be gold, but you chose the time to cover my soul. So now we lift up these hands of clay to give you the glory and worship your name. My heart rejoices for this I know. I was created to worship you. So now we lift up these hands of clay to give you the glory, worship your name. My heart rejoices for this I know. I was created to worship you, created to worship, winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my years, but they don't see inside of me. I'm hiding all my tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when the one is around. I
dropped my sword and cried for just a once. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Hallelujah, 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 I'm not afraid because God's armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing. I've never faced retreat, but they don't see all my enemies. I live in His feet. When I fall down, they don't know. Fix me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a once. 'Cause deep inside there's a hope. The water is a child. hallelujah, hallelujah. They don't Sama-sama natin mga minamahal. know. Kami na mahal na presensya ng ating Panginoon Diyos, mga minamahal. Hallelujah, I drop my sword and cry for just a once. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners Hindi man tayo karapat-dapat lahat, mga minamahal. People say Umaling ang pagmamahal ng ating dakilang I'm Diyos. strong beyond Ang pinapatama sa bawat isa sa atin, mga the minamahal. tide of sin inside of me. I'm holding on to tears. 'Cause they don't know that I'm going home when I fall down. They don't know what picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a once. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Walang hanggang pananalaman namin sa ating They Panginoon. don't think I'm running home when I fall down. They don't know what picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a once. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. That I come running home when I fall down. They don't know Ang ating buhay ng Diyos, mga minamahal. when no one Ang kasalangitan natin ang pag-ibig ng Diyos, mga is minamahal. my son for just a once.
down. They don't know what makes me up when nobody's around. I drown my soul in cry for just once. 'Cause deep inside this I know the warrior is a child. They don't know that I come running home when I'm mounted. They don't know what makes me up when no one is around. I drop my soul and cry for just a love. 'Cause deep inside this heart, the warrior is a child. Patuloy natin awitan mo ang ang ating dakilang Diyos ay nasa ating kaligtasan, mga mahal. Didn't cry your face to me. People say that I will face I never face retreat, but they don't see all my enemies. I lay them at His feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one's around. Oh, I drown my soul in cry for just a the warrior is a child. They don't know that I can come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my soul and cry for just a while. 'Cause deep inside this I born, the warrior is a child. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just once. I drop my sword and cry for just once. Minsan lang po po mga minamahal. I drop my sword and cry for just once. 'Cause deep inside this heart, the warrior is a child. Salamat po sa pagpapala mo at sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, oh Diyos. Ang pag-ibig ko Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalaw sa akin laging totoo. Salamat sa nagulan ng iyong kordero na nabusto ng kabago.
Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, Lord. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamali, kailan ba ikaw ay aking mahal? Purihin ka, yes, the glory. Purihin ka, Panginoong Jesus. Thank you, Lord. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri ay di kami mapapago. O purihin ka, thank you, Lord. Purihin ka, Panginoong Jesus. Yes, amen. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri ay di kami mapapago. Gumawa ng himala, yes, amen. Mga sakit, pinagaling, nagugutom, pinakain, yes, thank you, Lord God. Nakakita ang mga bulang, masasamang espiritu, pinalaya. Yes, thank you, Lord, thank you, Jesus. Kaya purihin ka, yes, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri ay di kami mapapago. Minsan pa, o purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri ay di kami mapapago. Kaya purihin ka, thank you, Lord God. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri ay di kami mapapago. Sa pagpupuri ay di kami mapapago. Sa pagpupuri ay di kami, thank you, Lord Jesus, mapapago. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilan dito sa buhay. Hallelujah, glory, glory to God. Hallelujah. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng masaya, magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, ngunit bago ang lahat, mga minamahal. Hallelujah, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, doble paggalit, pagrespeto po, mga minamahal, sa pag-alala sa mga turo at pangaral, mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor, Wells Estrada Almeida, ganoon din po, mga minamahal. Hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, sa ating beloved assistant, Pastor Comon Almeida, mga minamahal. Hallelujah, magiging po, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal, sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, magiging po sa nangasiw sa lugar na ito sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nair, mga minamahal, magiging po sa kanilang beloved daughter, at Ibay Nair, mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil ang yugtong ito, mga minamahal. Hallelujah, dito masusukat, mga minamahal, yung katapatan natin, mga minamahal. Hallelujah, kung gaano kalaki, mga minamahal, ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Lahat ng umibig sa mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, nung nagkatawang tao, ang ating dakilang Diyos, ayon sa sulat, mga minamahal, sa Ebanghelyo, ayon sa Sang Mateo, mga minamahal. Ang kabanata po ay 19 at ang talata po ay 16 hanggang 17. Amen. Praise the Lord. Ito po ang sinasabi. At narito, lumapit sa kanya ang isa at nagsabi, Guro, ano ang mabuting bagay na gagawin ko upang ako'y magkaroon ng buhay na walang hanggan? Sa 17, at sinabi niya sa kanya, bakit mo'y tinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti, datapat kung ibig mong pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Kung ibig daw mo minamahal, hallelujah, pumasok sa buhay na walang hanggan, ingatan daw mo minamahal ang utos ng mahal na Panginoon.
mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, nagkatawang tao ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, lumapit, mga minamahal, hallelujah, ang isang lalaki, mga minamahal, hallelujah, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos. At pagdating sa 18, mga minamahal, sinabi dyan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung kanyang dapat gawin, mga minamahal, usundin, mga minamahal. At sa 18, mga minamahal, ng Mateo pa rin ng 19, 18, ang sabi dyan, mga minamahal, huwag kang magnanakaw. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng gustong magmana ng buhay na walang hanggan, magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Hindi saga ng akin, mga minamahal, bagkos, mga minamahal, ang nagsabi sa banal na kasulatan ay ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil sabi nga sa Malakias 3:8, mga minamahal. Kaya sabi ng ating dakilang Diyos sa lalaki, mga minamahal, huwag kang magnanakaw, mga minamahal. At pagdating sa Malakias, mga minamahal, sabi ng mga Panginoon ng mga hukbo sa Malakias 3:8, nanakawan baga ng tao ang Diyos. Tinanong uli, mga minamahal, hallelujah, ng tao ang ating dakilang Diyos. Ngayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi sa ano ka namin ninanakawan sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Pakampunan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil po, mga minamahal, hallelujah. Sabi nga, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, hindi mga minamahal upang kunin lamang, mga minamahal, hindi para mga minamahal ibigay ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi lang ganun lang, mga minamahal. Bagkus, mga minamahal, ang punto ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Yung tayo ay makasunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil mahal na Panginoon din ang nagsabi, mga minamahal, na dapat wag, mga minamahal, hallelujah, kalimutan ang utos ng ating dakilang Diyos. Dapat sundin natin, mga minamahal, dito nakalakip, mga minamahal, yung pangako ng mahal na Panginoon, yung buhay na walang hanggan. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, mula sa Malakias, hallelujah, taas po natin ang basa, mga minamahal, sa Malakias 3:7, mga minamahal, sabi dyan, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, yamang nakilala natin, mga minamahal, ang katotohanan na ang nagpalaya natin, mga minamahal, lubusin po natin, mga minamahal, na gawin at sundin ang kalooban ng ating dakilang Diyos sa bawat pagkatawag sa atin, mga minamahal. Dahil sabi sa Malakias 3:7, mga minamahal, hallelujah, sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Para pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, hallelujah, sabi mga minamahal, sa 17 na Malakias 3 pa rin, mga minamahal. At sila'y magiging akin, sabi ng Panginoon na mga hukbo, sa araw na aking gawin. Sa makatuwid, bagay isang tanging kayamanan. At akin silang kaawaan na gaya ng isang tao na naawa sa kanyang anak na naglilingkod sa kanya. Nang nakaunawa, magsabing, praise the Lord. Para pakampunan natin ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Kakaawaan tayo ng ating dakilang Diyos, patatawarin tayo ng ating dakilang Diyos. Dahil maminamahal, sabi nga mula ng karawan ng ating mga magulang, maminamahal, dati-rati maminamahal tayo ay naligaw, maminamahal sa palatuntunan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dati-rati, mga minamahal, hallelujah, kung ano lamang ang ating nabunot sa ating bulsa, mga minamahal, yun lamang, mga minamahal, ang ating pagkakaloob, mga minamahal, sa ating kinagisnang reliyon, mga minamahal. Subalit, Biblia ang nagsasabi, mga minamahal, na kung ating daw didinggin, mga minamahal, ang utos ng ating dakilang Diyos sa araw na ito, mga minamahal, ngayon ding mismo, mga minamahal, hallelujah, pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ibabalik niya, mga minamahal, hallelujah, ng siksik, liglig at umaapaw, mga minamahal. At magsabing, praise the Lord. Para pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, ito po, mga minamahal, hallelujah, yung susundin ko na basahin, mga minamahal, pakinggan po natin ito, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, dumarating ang oras at dumarating ang panahon, mga minamahal, hallelujah, na ang kaaway ay sisingit at sisingit sa atin, mga minamahal. Basahin ko po, mga minamahal, muli ang sinabi ng ating dakilang Diyos dito sa banal na kasulatan, ay ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata po ay 6 at ang talata po ay 3 hanggang 4. Pakinggan niyo po ito, mga minamahal. Datapot pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay. Sa 4, upang ang iyong paglilimos ay malihim at inyong amang nakakakita sa lihim ay gagantihan ka. Lahat ng nakaunawa, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal.
Ito po mga minamahal, ang salita mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Kung i-atras po natin ang basa mga minamahal mula sa mga minamahal, dahil ang ating nabasa 3-4, intindihin nyo mabuti yung 1 hanggang 2 mga minamahal. Dahil po mga minamahal, hallelujah, sabi ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal, napakahirap mga minamahal na magkaroon ng katwiran ang isang tao mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Sabi mga minamahal sa ating nabasa, mga minamahal, kapag tayo ay naguhulog ng ikaput bahagit handog mga minamahal, dapat wag maalaman ng kaliwang kamay. Sa madaling sabi mga minamahal, hallelujah, indirect mga minamahal, hallelujah, ang mahal na Panginoon lamang ang nakakaalam at ikaw na nagkakaloob. Lahat ng nakaunawa, magsabing praise the Lord. Purihin po ang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Bihira na po itong mabasa, mga minamahal. May paliwanag, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, ito ay, hallelujah, pinagkaloob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa araw na ito, sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, dapat, mga minamahal, kung tayo nagkakaloob, mga minamahal, tikom ang ating kamay, walang nakakakita, mga minamahal, maging ang iyong katabi, mga minamahal. Dahil ang ating binibigyan, ang ating sinasamba sa buong Espiritu at katotohanan ay nasa lihim. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Sabi nga mga minamahal, huwag maalaman mga minamahal ang ginagawa ng kanang kamay, ng kaliwang kamay. Sabi dyan mga minamahal, hallelujah, dapat hawak-hawak natin mga minamahal, hallelujah, hallelujah, na hindi makita ng iyong katabi mga minamahal. Upang mga minamahal, sabi mga minamahal sa ating nabasa, upang ang nakakakita sa ating dakilang Diyos na nasa lihim mga minamahal ay gagantihan ka. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, minamahal, hallelujah, sabi dito para po sa ating mga baguhan, minamahal sa ating mga live viewers, minamahal, sabi sa Malakias 3:10, minamahal, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Tignan niyo po ang pangako ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Grabing pagpapala pala mo ang ibalik ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Halil kung ating nasunod, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Well Estrada Almeida na sabi sa banal na kasulatan, dapat magkasama yung ikasampung bahagi at handog. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, maminamahal, hallelujah, minsan maminamahal, may mga taong nagque-question, mga minamahal, bakit daw, hallelujah, napakalaki, bakit daw 20%, mga minamahal. Dubai, napakalinaw ang sinabi ng banal na kasulatan, ika-10, mga minamahal, hindi ika-9, hindi ika-5, sa madaling sabi, 10%. Lahat magsabing, praise the Lord. Ika-10 bahagi at mga handog. Lahat ng sumasampalataya sa propeta ng Diyos, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ano ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Well Estrada Almeida, mga minamahal, kung ang pagmamayari ng ating dakilang Diyos ay 10%, mga minamahal, ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Well Estrada Almeida, mga minamahal, tumbasan mo uli ng 10%. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng sumunod, mga minamahal, hallelujah, sa utos, mga minamahal, hallelujah, o sinabi ng propeta ng Diyos, mga minamahal, kailanman, mga minamahal, hallelujah, pagpapalain at pagpapalain ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sabi ng ating dakilang Diyos, mga siya ng katawang tao, mga minamahal, hallelujah, mula sa Mateo 6:33, mga minamahal, unahin mo, mga minamahal, na hanapin ang kanyang karyan at ang kanyang katwiran, mga minamahal, at ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa bawat isa sa atin. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa mga nagtagal na, mga minamahal, hallelujah, alam niyo po, hindi nagkukontinto yan ng 20%, mga minamahal. Hallelujah, ginagawang 30%, 40%, mga minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos sa kanila. Mga minamahal, lalo silang pinagpala ng pinagpapala at pinagpapala ng buhay na Diyos. At lalong higit doon, mga minamahal, hallelujah, sila'y pinag-iingatan sa lahat ng mga bagay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Dahil apat, mga minamahal, hallelujah, ang sakop ng pagpapalang pisikal, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual. Kaya sinabing lalong higit pagpapalang spiritual, dahil kung tayo sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ang espiritu natin, mga minamahal, ay mapupunta sa langit, mga minamahal, hallelujah. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Hallelujah, po rin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa hindi na pagtatagal, mga minamahal, ilabas na po natin, mga minamahal, ang ating pagkakaloob, mga minamahal, hallelujah, upang panalangin na po natin, beloved elder, beloved brother, Saldi D. Guzman. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilan Diyos. God bless you po. Ating mga wait, maminamahal na Panginoon po, maminamahal ang magbalik po, maminamahal na di mabilang po na pagpapala. Maminamahal po rin po, maminamahal ang ating dakilan Diyos na buhay. Maminamahal, tayo na po tumayo. Maminamahal, hallelujah. Bilang pagbibigay galang, maminamahal, hallelujah, sa salita ng ating dakilan Diyos na dadalhin po ng ating mga ngaral. Maminamahal, ating aking na mong tiyatawagan, aking na pinagkakalob sa ating beloved brother Jubin Pereira. Amen. Praise the Lord. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa kalakas ng taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. At sa pagkakataong ibinibigay mo kami sa amin, mahal na Panginoon, kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa araw nito. Maraming mapapaulat sa pandalangin na aming iginagalap ng Marabang Lista, World Estrada, Almeida. Ay po mga minamal na mga magagawin kami kapatawaran. Sama kami supot sa pagkasala sa iyo, patawarin mo ang bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo nawatig namin ng pagkasala kundi puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat, mahal na Panginoon, at sa iyong pag-aaral ng mga salita. Lang siya mong salita, padamang lingkod sa ganang akin walang magagawa. Basahan lamang, aligabok lamang. Ngunit gamitin mo daw ng papapalang espiritual. Sa aming pumahal, magkapit sa dakong ito, lalo aming mga minamalang mga bisita. Pagpalain mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, antok, I command to cast out, and the mighty of Jesus cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay makaupo na po. Uliba po lahat sa kapahintulutan ng ating pong beloved preacher. Ako bumabati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa ating pong General Sunday Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, saan man kayo naroroon, sa oras ito, ano ang inyong kalagayan, ay huwag kayong mag-alala, huwag kayong magdalawang isip, sapagkat napaka makapangyarihan ng Diyos na ating sinasamba. Amen. Whoever you are, wherever you are, ano man ang inyong kalagayan, kayang-kaya kayong tugunin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kayo lamang po ay magpatuloy, patapusin ang bawat banal na gawain. At sa mga pinagpala naman na, sapagkat meron nakaka-receive na po tayo ng mga feedbacks, mga minamahal, na sila po mga minamahal ay natugon na ang kanila po mga panalangin. Kayo po'y tumayo at dumalo sa pinakamalapit na Jesus Miracle Crusade International Ministry sa inyo pong kinalalagyan. Amen. Upang kayo po'y makapagpasalamat, makasama ninyo ang mga Kristiyano, kapwa na ninyo Kristiyano. At sabi nga mga minamahal, kapag tayo sama-sama, napakasarap damhin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved pastor, our beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating pong mga beloved pastoral workers, ating pong mga beloved elders, kasama natin yun, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Linggo ngayon, hindi overnight, kaya dapat walang inaantok. Amen? Amen? Nandito na tayo mga minamahal, samantalahin na natin. Amen? Grabing pagkilos ng banal na presensya kanina. Grabe, pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po tuloy na po mga minamahal, kunin na po natin yung ating po mga banal na kasulatan at ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Job. Ang kabanata ay 33, talatay 14 hanggang 15. Amen. From the book of Job, chapter 33, verses 14 up to 15. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Job, Kapitulo 33,
Ang talata po ay 14 hanggang 15. Ganito po ang sinasabi, sapagkat ang Diyos ay minsang nagsasalita, oo, makalawa, bagaman hindi pinakikinggan ng tao, sa isang panaginip, sa isang pangitain sa gabi, pagka ang mahimbing na pagkakatulog ay nahulog sa mga mata ng tao, sa mga pagkakatulog sa higaan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal, yung malakas. Amen. Praise the Lord. Sabi nga natin, ang pinapalagpagan natin ay hindi ang tao, kundi ang mahal na Panginoon. Amen. Ating pamagatan muna, mga minamahal, ang ating pag-aaralan ngayon, Understanding God's Message. Marami pong tao, mga minamahal, nakikinig sa salita ng Diyos, pero hindi naiintindihan ang salita ng Diyos. Amen. Amen. Sa totoo lang, mga minamahal, sometimes, kaya kung bakit paulit-ulit natin nagagawa ang mga pagkakamali? Because we tend to listen, amen? We tend to hear, but never listen. Napapakinggan natin ang salita ng Diyos, but para lang hangin dumadaan. Kaya ngayon ang ating pong pag-aaralan, mga minamahal, we have kahalagahan ng pag-intindi sa mensahe ng Diyos. Amen? Kaya nga sinasabi natin, bakit kailangan ng mga choir maglista, tumatayo ka naglista? Bakit? Sobra naman, di pwede naman umupo. Amen? Akala natin mga minamahal, pinaparusahan. Hindi po. We wanted every Christian na sa bawat mensahe ng Diyos, naiintindihan ng mga anak ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? And that's the reason why, much more sa ating pong mga ginagamit ng ating pong mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan. Napakahalaga na ating pong maintindihan bawat mensahe. Equally yan, but a bit higher ang requirement sa mga ginagamit sa banal na ubasan ng ating mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal, ang sabi nga, napakahalaga na hindi lang isulat ang talata, kundi intindihin ang mensahe ng Diyos. Ngayon mga minamahal, sabi nga, dito sa Aklat ng Job, sapagkat ang Diyos ay minsang nagsasalita, oo, makalawa, bagamat hindi pinakikinggan ng tao. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Nung overnight, we heard the message of God. Naintindihan ba natin, mga minamahal? Sunday, nagkaroon na tayo magpag-aaral sa salita ng Diyos. Naintindihan ba natin? Nung overnight, nung tayo po mga minamahal ay nakinig sa mensahe ng malapastor, naintindihan ba natin, mga minamahal? Some of us, we don't care. As long as we are here, nakaupo, at atin pong masasabing nakapakinig, nakadalo, akala natin sapat na yun, mga minamahal. Ngayon, malalaman natin kahalagahan ng kung kinakailangan intindihin talaga ang salita ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat sabi niya, ang Diyos ay nangungusap sa panaginip. Amen. Amen. Totoo yun. Kaya mayroon tayong mga napapakinggan na panaginipan ko, bigla na lang nawala lahat at kalahati ang naiwan. Grabe mga minamahal ang pangungusap na yan. Amen. At ang sabi diyan mga minamahal, sa isang pangitain sa gabi, magkaiba yung panaginip sa pangitain, mga minamahal. Ang panaginip, tulog ka, himbing na himbing, mangungusap ang Diyos. Pero yung pangitain, gising ka, bigla kang mawawala na lang sa iyong sarili at marinig, makikita mo mga bagay. Ang tawag doon, pangitain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kung minsan tayo po mga minamahal ay may mga advanced information na sinasabi, kapatid, napanaginipan, nagpapasting ako. Bigla akong napanaginipan. Kailangan tayo po ay mag-fasting. Ginaganon tayo ng ating po mga minamahal na mga kapatid. Huwag tayo magalit sa kanila. Amen. Amen. Pinapaalala lang tayo. Amen. Because they care for us. Kaya kapag narinig mo yan, kapatid, ay huwag kang magalit at magmaktol na, grabe ka naman. Amen. Dapat sumunod ka dahil ibig sabihin, mga minamahal, nangungusap ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga gising na mga ng Diyos. God's instructions are important to us
for us to go forward. Kung walang instruction ng Diyos sa bawat ginagawa ng tao, mga minamahal, nakakabahala yun. Amen? At tayo, pakatandaan po natin mga minamahal, nagkakasala tayo kung iba ang ating ginagawa sa gustong ipagawa ng Diyos. Lahat magsabing amen. Inuulit ko mga minamahal, tayo po ay nagkakasala kapag iba ang ating ginagawa sa gustong ipagawa ng ating mahal na Panginoon. Minsan, sa buhay ni Moses, ating basahin ito mga minamahal, Aklat ng Bilang, ang kabanata 20, talatay 7 hanggang 8, italon sa 10 hanggang 12. Amen. Dito po sa aklat po ng mga bilang, sa kabanata 20, talatay 7 hanggang 8, talon sa 10 hanggang 12. At sinalita ng Panginoon kay Moses na sinasabi, hawakan mo ang tungkod at pisanin mo ang kapisanan. Pisanin mo at ni Aaron na iyong kapatid. At magsalita kayo sa bato sa harap ng kanilang mga mata, na ibibigay niyaon ang kanyang tubig. At ikukuha mo sila ng tubig sa bato. Sa ganito, paiinumin mo ang kapisanan at ang kanilang mga hayop. At pinisan ni Moses at ni Aaron ang kapulungan sa harap ng bato. At kanyang sinabi sa kanila, makinig kayo ngayon, mga mapanghimagsik. Ikukuha ba namin kayo ng tubig sa batong ito? At itinaas ni Moses ang kanyang kamay at pinalong makalawa ang bato ng kanyang tungkod. At ang tubig ay lumabas na sagana at ang kapisanan ay uminom at ang kanilang mga hayop. At sinabi ng Panginoon kay Moses at kay Aaron, sapagkat hindi kayo sumampalataya sa akin upang ipakilala ninyong banal ako sa mga mata ng mga anak ni Israel, kaya hindi ninyo dadalhin ang kapisanang ito sa lupain na aking ibinigay sa kanila. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Napakahalaga nito mga minamahal, bago tayo magpatuloy, napakahalaga nito dahil marami sa mga Kristiyano ngayon ay sinasabi nila, naiintindihan ako ng Diyos. Amen? At the end of the day, tama naman itong aking ginagawa. Si Moses, mga minamahal, noong magutom, mauhaw ang mga anak ni Israel, mga anak ng Diyos, habang sila naglalakbay sa isang desert land, mga minamahal. Amen? Ilang. At yan po mga minamahal, wala silang tubig siyempre doon. Amen? Kailangan nilang, dami ng, talagang kailangan siya po mauhaw na. Amen? Kaya sila, sabi nila mga minamahal, Moses, bakit mo kami dinala dito sa ilang para mamatay lang sa uhaw? Amen? Kaya sinasabi ni Moses, grabe itong taong ito, mga taong ito. Sa dami ng himala na pinakita ng Diyos, walang ginawa kundi mag-complain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakatanggap ng himala sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Pero complain ang complain. Meron pa rin mga minamahal. Amen? Sa dami ng himala, sa bawat problema mga minamahal na kanya natatanggap mga minamahal o nararanasan, pag dumating ang bago, complain uli. Kung minsan ang mga anak ng Diyos, ganoon mga minamahal. Amen? Pero ang sabi dito mga minamahal, dahil bilang tao, si Moses, nainis. Nung kinausap din naman, sabi ng mahal na Panginoon sa kanila, ang instruction sa verse 8. Ang sabi ng verse 8, hawakan mo ang tungkod, Moses, at pisanin mo ang kapisanan. Pisanin mo at ni Aaron ang iyong mga kapatid, at magsalita kayo sa bato. Tignan na, ang utos, magsalita kayo sa bato sa harap ng kanilang mga mata, na ibibigay niyaon ang kanyang tubig at ikukuha mo sila ng tubig sa bato. Sa ganito, paiinumin mo ang kapisanan at ang kanilang mga hayop. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal. Napakasimple ng utos. Amen? Sabi niya, okay Moses, no worries. Huwag kang mamroblema. Ang gawin mo, kunin mo ang tungkod mo, pumunta ka doon sa bato, kausapin mo ang bato. Ganun lang. As simple as that. Sasabihin mo sa bato, magbigay ka ng tubig, bato. Ipapainom ko sa mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Dahil
Nainis si Moses dahil sa mga taong itong, sabi niya, walang pasasalamat, walang utang na loob, talagang rebellious people. Sabi ni Moses, ikukuha pa ba namin kayo ng bato, ng tubig sa batong ito? Sabi niya, ang ginawa niya mga minamahal, hindi niya kinausap ang bato. Ang ginawa niya mga minamahal, sa inis niya at galit niya, pinalo niya ng 2 beses ang bato. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lumabas pa rin ang tubig mga minamahal. Amen? Pero may sinabi ang Diyos. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, doon sa verse, mga minamahal, sa verse 12, sapagkat hindi kayo sumampalataya sa akin upang ipakilala ninyong banal ako sa mga mata ng anak ni Israel, kaya't hindi nyo dadalhin ang kapisanang ito sa lupain na aking ibinigay sa kanila. Grabe. Maaring sabihin ng ilan mga minamahal, di ba? Because of Moses' love for God, feeling niya unfair ang mga Israelita due to their rebellion or complaints despite what the Lord did to them. Bilang tao mga minamahal, we might say, mali ba yun? Di ba kung minsan mga minamahal, nagagalit na rin tayo di ba? Pasaway talagang batang ino. Amen? Amen? Pero kapag pinag-uusap, maaaring kapag tayo ay tao mga minamahal, sasabihin natin, dapat lang dahil gusto mong ipakita ang care mo sa Diyos. Ipaalam sa kanila na hindi dapat ganyan ang kanilang ginagawa. Pero mga minamahal, ang Diyos natin ay hindi tao. Ang Diyos natin ay Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nais na mahal na Panginoon, ayaw niyang ipakilala natin sa Kanya na siya nagagalit na, babagsik na, di ba? Dahil ang Diyos ay mahabagin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga mga minamahal, kung tayo po mga minamahal, di ba sinasabi natin minsan kung ang tao nga nainis, di lalo ang Diyos. Hindi ganoon mga minamahal. Mas malayo ang pag-unawa ng Diyos sa tao. Ang Diyos punong-puno ng pagmamahal yan. Hinihintay niya bawat araw magsisika. Hinihintay niya bawat araw humingi ka ng kapatawaran, lalapit kang muli, malaman mo sa iyong sarili, ikaw ay nagkamali. Hinihintay niya parati na ikaw ay magbalik at gawin mo ang unang pag-ibig meron ka sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kung nagmamahal tayo at naintindihan natin na, ibig sabihin mga minamahal, kung magmahal ang Diyos, siya po mga minamahal ay naintindihan niya ang kahinaan mo at kahinaan ko. Other way of saying, minahal ng Diyos ang mga Israelita hindi dahil sa sila'y hindi pasaway. Minahal ng Diyos ang mga Israelita dahil ang Diyos natin ay Diyos na mapagmahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Minahal tayo ng Diyos, hindi dahil sa tayo mga mababait. Masasabi natin mga minamahal na tayo ay talagang perpekto o tayo mga minamahal ay gumagawa na mabuti. Hindi dahil doon, kaya tayo minahal ng Diyos at pinili isinama dito ngayon. Mas marami mas mababait pa sa atin. Amen? Ang iba nga, kaya magbigay ng lupa, mag-donate ng lupa, mag-donate ng damit, bigas. Amen? Tumulong sa mga home for the aged. Kabaitan yun, mga minamahal. Kaya nila yun. Pero hindi sila pinili ng Diyos. Hindi sila tinawag ng Diyos. Tayo mga minamahal, walang ginawa, kundi mangulimbat, magsinungaling, magrebelde. Pero narito tayo ngayon. Pinagpala tayo ng ating mahal na Panginoon. So take note mga minamahal, ang Diyos mga minamahal ay hindi katulad ng tao. Amen? Huwag na huwag natin ipakilala mga minamahal, ang Diyos ay katulad mo na kapag nagagalit. Hindi ganon. Ang Diyos ayaw niya na ipakilala siya na mabangis na Diyos, na ipakilala siya mga minamahal na talagang nagagalit at talagang namamarusang Diyos. Ayaw niya ng ganon mga minamahal. Gusto parating ipakita ng Diyos ang kanyang pagmamahal. At sa pagmamahal na yan, kapag nakita ng mga taong makasalanan, malalaman nila at maiisip nila,
meron palang Diyos na pwedeng magmahal sa akin. Amen? Amen? Meron palang Diyos na bagamat ako'y makasalanan, kayang yumakap pa rin sa akin. Pag nalaman yan, mga minamahal ng tao, magsisisi yan sa kanyang kasalanan at hihingi ng kapatawaran sa ating banal na Diyos. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So, ibig sabihin, mga minamahal, kapag tayo, mga minamahal, ay gumagawa ng mga pagpapakilala sa ating mahal na Panginoon, please lang, huwag nating gayahin ang dahilan kung bakit si Moses hindi nadala ang mga Israelita sa lupain ng Kanaan. Amen? Ipakita natin ang kabutihan ng Diyos. Totoo, sinabi sa banal na kasulatan, masdan mo ang kabagsikan at pagmamahal ng Diyos. Grabe, di ba? Pero sa gusto ng ating mahal na Panginoon, ipakilala siya na mapagmahal na Diyos. Diyos na malalapitan. Diyos na matatawagan kapag ikaw ay nasa kapahamakan. Diyos na parating na umaalalay. Diyos na hindi ka iniiwanan. Diyos na pwede mong sumbungan kapag ikaw ay nalulungkot, kapag ikaw ay natatakot. Diyos na talagang walang ginisip kundi ikaw at ako ang ating mga kapakanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng pinagpala ng Diyos sumigaw ng praise the Lord. Una, we fail to follow God's message if we think that God is like us, men. Amen? Huwag kang magpadala sa iyong inis, sa galit, dahil sa pagtatanggol sa Diyos. Totoo yun, mga minamahal. Amen? Sometimes, dahil gusto natin ipagtanggol ang Diyos, nagagalit tayo. Pero hindi iyon ang gustong makita ng mahal na Panginoon, na siya, bilang siya, ng mga tao. Ang gusto natin ipakita na ang ating Diyos ay Diyos na mapagmahal. Diyos na umiibig sa isang taong makasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aklat ng Awit, ang kabanatay 103, talatay 8 hanggang 11. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa Awit ni Haring David, ang kabanata po ay 103 at ang talata po ay 8 hanggang 11. Ito sinasabi, ang Panginoon ay puspos ng kahabagan at mapagbiyaya, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahang loob. Hindi siya makikipagkaalit na palagi, ni kanya magtataglayin ang kanyang galit magpakailanman. Siya hindi gumawa sa atin ng ayon sa ating mga kasalanan, ni gumantiman sa atin ng ayon sa ating mga kasamaan. Sa 11, sapagkat kung paanong ang mga langit ay mataas kaysa lupa, gayon kalaki ang kanyang kagandang loob sa kanila na nangatatakot sa kanya. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. May nakausap akong Kristiyano, brother, nahihiya na akong bumalik sa Jesus Miracle Crusade. Bakit? Grabe ng kasalanan ko, hindi na ako katanggap-tanggap ng Diyos. Amen. Anong kasalanan ang hindi kayang patawarin ng Diyos? Of course, yung ating pag-ano sa Espiritu Santo. Amen? Kapag tayo po mga minamali talagang biro natin at hindi hinalang ang Espiritu Santo, nagagalit ang mahal na Panginoon. Talagang walang kapatawaran yan. Amen? Pero sabi niyan, lahat ng kasalanan, silong ng langit at lupa, mga minamahal. Dahilan kung bakit ang mahal na Panginoon nabayubay sa krus ng Kalbaryo. It is, kanong sinabi ng Diyos, it is done. It is finished. Ibig sabihin, mga minamahal, tapos na ang gampanin ng kaligtasan ng bawat anak ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung nabayubay sa krus ng ating mahal na Panginoon, sinigaw niya yung, it is done. It is finished. Amen? Ginampanan niya. Grabe ang Diyos, nagkatawan tao. Tinanggap niya lahat yun para lang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Ang tanging mo na lang gawin, mga minamahal, ay tanggapin si Jesus bilang tagapagligtas, Diyos at Hari ng iyong buhay. Hindi mo kailangan saktan ang iyong sarili. Amen? Hindi mo kailangan magbuhat ng literal na krus, mga minamahal. Hindi mo kailangan yan. Ginampanan na yan ng ating mahal na Panginoon. Isa lang yun. Isa lang ang Kristo.
Amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang Panginoon ay puspos ng kahabagan at mapagbiyaya, banayad sa pagkagalit, sagana sa kagandahang loob. Hindi siya nakikipag-alit na palagi, ni kanya mang tataglayin ang kanyang galit magpakailanman. Grabe! Pag ang galit, mga minamahal, hindi tuloy-tuloy. Ang tawag doon, mga hindi galit, totoong galit, tampo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag tayo po, mga minamahal, ay dating mainit na Kristiyano, ngayon ang lalamig na mga minamahal, narinig natin ang mga pangungusap sa, nagtatampo ang Diyos na sa iyo, kapatid. Pwede ba? Bumalik ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kapag bumalik ang Kristiyanong nanlalamig, kapag bumalik ang isang Kristiyano nagkasala, sabi ng talata, libu-libong anghel sa kalangitan ang nagdiriwang, isa lang nakaluluwa, makapanumbalik ang sa ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo gano'ng kabait ang ating mahal na Panginoon, hindi niya kinikimkim ang mga nagawa mong pagkakasala. Sometimes sinasabi natin, mga grabe, nahiya na ako sa Diyos. Parati na lang, sabi ko, patawarin mo ko man na Panginoon, pero next day, nakakasala na naman ako. Tapos hingi na naman ako sa gabi. Kinabukasan, sala na naman ako. Sino bang hindi nagkakasala? Tumayo ang hindi nagsakasala. Lahat tayo hindi karapat-dapat sa kalulatian ng mahal na Panginoon. Pero sa bawat pagkakasalang ating nagagawa, kapag tayo'y lumalapit sa Diyos at humihingi ng kapatawaran, bumubukas ang puso niya na pinapatawad ang bawat isa sa atin. Huwag mong isipin, mga minamahal, na sa gabi matutulog ka, ay hindi ko alam kung pinatawag ako ng Diyos. Sigurado yan. Bago mo pa nga banggitin ang salitang kapatawaran, desire mo lang humingi ng kapatawaran, alam yan ng Diyos. Pinapatawad ka na ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kita niyo yung prodigal son? Amen? Sabi niya, naprati siya, ako'y babalik, buti na, doon sa bahay ng aking ama, yung katulong, sarap ng pagkain, gandang damit dito, grabe, anak ako, pero nung lumayas ako, napahamak tuloy ako, balik na lang ako, maski nasasabihin ko na lang, tatay, hindi ako karapat dapat maging isa sa mga anak mo. Amen? Amen? Tatay, maski na isa lang man lang sa mga katulong mo. Yan, practice niya, mga minamahal. Sabi ko, sige, punta na ako. Actually, mahihiya talaga ako. Pagtatawaran ako ng maraming tao. Pero kapag ang isang tao na nagsisisi, i-ignore mo lahat ang sasabihin ng ibang tao. Ang importante sa iyo yung sasabihin ng iyong tatay doon sa kalangitan. Amen? Habang siya po, mga minapapalapit, mga minamahal, nung makita na siya ng kanyang tatay, maniwala kayong yung tatay tumakbo, bumaba, tinakbo niya yung kanyang anak na papabalik. Grabe, katigas ang ulo niyan. Amen? Pero tinakbo niya. At ang sabi niya, siyempre, yung practice ng bata. Sabi ng bata, tatay, hindi ako karapat-dapat maging isa sa mga anak mo. Sabi ng tatay, shh, katulong, bigyan siya ng magandang damit. Ibigay ang magagandang sapatos. Lahat ng alas pwede ibigay sa kanya. At patayin ang pinatabang goya. At sa ganun magdiwang tayo, ang aking anak na namatay, ngayon bumalik na sa akin, ipagdiwang natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganun ang pakiramdam ng Diyos. Kaya wag na wag mong isipin, isinasara ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa iyo. Amen. As long as kapag ikaw ay nalamig, mga minamahal, talagang gagawa ka ng mga kung ano-ano makalukuhan sa buhay. Amen? Pero itong pagkatanda natin, mga minamahal, mayroon tayong tinatawag na conviction in our hearts. Habang naiisip mo ang salitang mahal na Panginoon, nagkasala na naman ako sa iyo. It is because God is still there. Kapag iniisip mo, mahal na Panginoon, di ako karapat-dapat sa iyo, patawarin mo sana ako. Still, nandun pa rin ang desire mo na maglingkod sa mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat hindi pa nawawala ang pagmamahal sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Habang naririnig mo ang salita ng Diyos, nagre-remind yan, bumalik ka na, kapatid. Kapag narinig mo ka, yung dati mong brother or sister na talagang hindi ka na nakakadalo, pero minsan nakasakay mo sa tricycle, nakasakay mo sa jeep, dumaan sa bahay mo, at sinasabi kang, brother, sister,
hinahanap ka na ng mahal na Panginoon, huwag kang magalit yan. Mensahe yan ng ating mahal na Panginoon. Palawakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ibigay ang napakalakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabihin ng ilan, maganda naman ang rason ko, brother. Ha? Amen? Ang ganda naman ang rason ko. Ha? Ginawa ko to, talagang purpose ko talaga, mapabuti ang iglesia ng Diyos. Mayroong mga tinatawag na mga beloved worker, matinding nakatawagan yan. Biglang natabihan ng recruiter at gusto na mag-abroad. Anong ginagawa natin, mga minamahal? Gusto ko naman ipatayo yung ipagawa ko yung CR, pagawa ko yung chapel. Ang ganda-ganda mga plano, mga minamahal. Amen? Yung ilan lumalabas, sige, pero natapos ng contract, wala pa rin chapel, wala pa rin CR. Amen? Amen? Oh, pero ano nangyari, mga minamahal? Nagkakawindang-windang tuloy ang buhay natin, mga minamahal. Bakit? Hindi kalooban ng Diyos ang ginagawa, kundi sarili nating kalooban. We paint our desires, personal desires, sa mga magagandang kulay para lang masabi nating, this is the will of God. Pero inulit ko, ang kalooban ng tao ay hindi katulad ng kalooban ng Diyos. Amen? Kung tinawag kang manggagawa, ikaw ay pinagpala sa lahat ng pinagpala. Mayroong mga nagsasabing, lalabas na ako maging manggagawa. Nag-text sa akin, Brad, alis na ako sa pagiging manggagawa. Sabi ko, bakit? Anong dahilan? Kulang kami sa pagpapala. Sabi ko, kung dyan sa loob, katabi mo na ang mananalangin araw-araw at katabi mo na nasa powerhouse ka na. Pero gusto mo pa rin isipin na ikaw ay hindi pinagpala. Anong mangyayari sa iyo kapag ikaw ay lumabas at nawala ka doon sa powerhouse? Kaming nasa labas, ang tanging naming pinangahawakan, panalangin ng mga manggagawa. Kaming nasa labas, ang tanging naming pinangahawakan, ang pag-iingat ng Diyos dahil sa panalangin ng mga pastor, panalangin ng mga beloved babies, panalangin ng mga manggagawa, ikasa ka doon. Tapos sasabihin mo, hindi ka pinagpala. Baka hindi mo lang nararamdaman o hindi mo lang gusto the way ang Diyos magpala sa iyo. Mayroon kang sariling gusto. Again, I tell you, ang Diyos ay hindi katulad ng tao. Ang kanyang pag-iisip ay hindi katulad ng pag-iisip ng tao. Ang kanyang kaparaanan ay hindi katulad ng kaparaanan ng tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. 1 Samuel, Kabanatay 15, talatay 19 hanggang 24. Amen. Lahat ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Samuel, Kapitulo 15, ang talata po ay 19 hanggang 24. Ganito po sasabi, bakit hindi mo sinunod ang tinig ng Panginoon, kundi ikaw ay dumaluhong sa pananamsam at ikaw ay gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon? At sinabi ni Saul kay Samuel, oo, aking sinunod ang tinig ng Panginoon at ako'y yumaon sa daan at na pinagsuguan sa akin ng Panginoon. At aking dinala si Agag na hari ng Amalek at aking nilubos at nalilipol ang Amalesita. Ngunit ang bayan ay kumuha sa samsam ng mga tupa at mga baka ng mga pinakamabuti sa mga itinalagang bagay upang ihain sa Panginoon mong Diyos sa Gilgal. At sinabi ni Samuel, nagtataglay kaya ang Panginoon ng mga napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na susunugin at sa mga hain na gaya ng pagsunod ng tinig ng Panginoon. Narito ang pagsunod ay maigi kaysa hain at ang pagdinig kaysa taba ng mga tupang lalaki. Sa 23, sapagkat ang paghihimagsik ay gaya ng kasalanan ng panghula at ang katigasan ng ulo ay gaya ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at sa mga terap, sapagkat dahil sa iyong tinakwil ang salita ng Panginoon ay kanya namang itatakwil ka upang wag ka nang maging hari. Right. Sa 24, at sinabi ni Saul kay Samuel, ako'y nagkasala sapagkat ako'y sumalangsang sa utos ng Panginoon
at sa iyong mga salita, sapagkat ako'y natakot sa bayan at sumunod sa kanilang tinig. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dito sa talata, mga minamahal, pinagpala si Saul. Amen. Kaya kung tinanong kanya, sino mga pinagpala? Lahat tayo tumantas ng kamay. Amen. Pero lahat ng pinagpala, sometimes, nakakawala yung pagpapala. Amen. Amen. Si Saul, pinagpala, naging hari. Ang problema, sabi ng mahal na Panginoon, tinan yung mensahe ng Diyos, pumunta ka doon sa Amalek. Amen. Pag nandun kayo, patayin lahat. Huwag kayong kukuha ng anumang nandoon na mga gamit doon, mga hayupan. Huwag kayong basta patayin lahat. Amen. Eto na, di pumunta nga. Pagdating doon, mga minamahal, nung mapatay lahat ng minamahal, nakita nila matataba yung tupa, mapunbaka. Amen. Sabi ng mga tao, sayang ito. Ibibigay na lang natin sa Diyos. Yung i-offer ba? Ang ganda-ganda ng rason, amen? Sa totoo lang, mga minamahal, bubigay natin, kunin natin, tapos i-offer natin sa Diyos. They forgot the message of God. Ang mensahe ng Diyos, patayin lahat, huwag magdadala. Napakasimple. Amen. Amen. Ang ganda-ganda ng rason na meron si Saul, mga minamahal. Pero ang puntos, mga minamahal, yun ba ang gusto ng Diyos? Amen. Ang ganda-ganda ng rason, meron tayo, mga minamahal. Ay, hindi mo na ako dadalo. Ay, pagbibigay naman ako ikasabong bakit handog ko. Amen. Ano bang katawagan meron ka? Amen? Mas maganda ba yung maghain ka kaysa sumunod ka sa katawagan mo bilang manggagawa, bilang mga awit, bilang elder, bilang isang Kristiyano? Ang pagsunod ay mas maigi kaysa hain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sometimes, mga minamahal, ginagawa natin, mga minamahal, na parang scapegoat. Nasa sinabi, di ba alim, bibigyan naman ako eh. Kala natin, masusuhulan natin ng Diyos. Pero hindi mahalaga kung ano yung ginagawa mong mga binibigay mong halaga. Ang mahalaga sa Kanya, mga minamahal, ay yung ikaw na naglilingkod sa Kanya na may kainitan. Ang mahalaga sa Diyos, mga minamahal, totoo, yung bawat halaga na yan, ginagamit sa banda na gawain because yung tao na aabutan yan, mahalaga sila sa mahal na Panginoon. Amen? Pero hindi ibig sabihin gawin mo dahilan yan para hindi mo nagampanin ang panawagan at mensahe sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Importante, ginaganap mo, naiintindihan mo ang mensahe ng ating Diyos na buhay. Ginaganap mo as in toto doon sa pinagagawa sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Gaano man kaganda ang ating plano, mga minamahal, ang kalooban ng Diyos dapat ang masunod. Amen? Amen? Second, we fail to listen and get God's message when people panic in front of life challenges. Kadalasan ng tao, mga minamahal, kapag may problema, panik na panik. Ano gagawin ko? Kukulong na ako. Dadalhin ako sa kapitan. Mapapahiya ako. Amen? Totoo yun. Ay, yung anak ko, grabe. Walang pantuition ako. Anong ginagawa natin, mga minamahal? Kapag tayo po, mga minamahal, ay nagkakaroon tayo ng mga problemang ganyan, mga minamahal. Basahin muna natin bago tayo magpatuloy. Exodus 14. Talatay 13 hanggang 14. Kindly, malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Amen. Aklat po ng Exodus sa kabanatay 14, talatay 13 hanggang 14. At sinabi ni Moses sa bayan, huwag kayong matakot, tumigil kayo, at tingnan nyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo ngayon. Sapagkat ang mga Ehipsyo na inyong nakikita ngayon ay hindi na nyo uli makikita magpakailanman. Ipakikipaglaban kayo ng Panginoon at kayo'y tatahimik. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Sometimes mga minamahal, dito mga minamahal, nakikita ng mga tao, paparating, papatayin sila, yung mga sundalo ni Paraon, mga minamahal. Ang ginagawa ng tao, Moses, ano gagawin natin? Ako, delikado, mamatay tayo. Nakapanik tayo parati. Amen?
Hindi natin kayang pagtiwalaan ang perfect timing ng Diyos sa paglutas ng problema. Tagal ng Diyos eh. Naku, ito na yung utak ko. Ay, Bombay na tayo. 5-6 na tayo. Amen? Ayan, nakandalubog-lubog ang buhay natin. Because hindi natin sinunod at pinagtiwalaan ang salita ng Diyos. Amen? Amen? The sin of Israelite, yung senaryo na mayroon tayo mga minamahal, ay natatakot pagdating ng darating ng kamatayan ng mga minamahal. Ganitong mga problema, may mga oras, problems, no matter how big and wide, ano mang grabing problema mayroon tayo mga minamahal, anong ginagawa ng tao? Nagpapanik. Takot sila na mapahiya. They seek remedy on their own way. Ginagawa mo ng paraan. Ay, hindi bali, matalino naman ako eh. Hindi bali, may contact naman ako eh. Ay, kaibigan ko naman si Kapitan eh. Si Mayor, okay naman eh. You seek the solution on your own way. Pag may sakit tayo, mahal naman sa ating mahal na buhay, mahal sa buhay mga minamahal, ang iba, lutang na. Hindi na magawa magpuri sa Diyos. Kalimutan nila mga minamahal na ang sikreto ng pagtatagumpay ang pagpupuri sa Diyos. Kapag may problema ka, pumuri ka sa Diyos. Huwag problema yung problema na yan. Pumuri ka sa Diyos. Kapag may utang ka, pumuri ka sa Diyos. Yan lang ang tanging paraan para malutas ang mga problema at mga takot na mayroon tayo mga minamahal. Fight everything through prayer. Tawag nga na ibang mga preacher dyan, kapag mayroon kang kinakarap na napakalaking problema, luhurin mo yan, tuhurin mo yan, idaan mo sa tuhod yan, manalangin ka, pumuri ka sa Diyos, at yung problema na yan, sabi nga, yung mga trials can be turned into a blessing kapag tayo nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ilan mga minamahal, nadidepress. Ang ilan mga minamahal, talagang nawawala sarili. Bakit? Hiyang-hiya na. Nakalimutan nila mga minamahal na yung Diyos na kanilang pinaglilingkuran, napakamakapangyarihan. Kung ang araw nga lumulutang, kaya niyang palutangin, ang mundo, walang humahawak pero nakalutang. Hangin, di mo alam kung saan nagagaling pero nagpo-flow yan. Kapangyarihan lahat yan ng Diyos. Utang mo lang ang hindi kayang bayaran. Amen? Yung problema na karamdaman lang ng anak mo, hindi niya kayang pagalingin. Yung takot mo lang ang hindi kaya niya lutasin. Ano pa pagkakilala natin sa ating Diyos? Parang tao lang? Hindi tao ang Diyos. Ang Diyos natin ay makapangyarihang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kagandahan, mga minamahal, yung makapangyarihang Diyos na ito, mga minamahal, Diyos na nagmamahal sa atin. Amen? Amen! Diyos na hindi ka pinababayaan. Diyos na aburido kapag ikaw ay nawawala. Diyos na talagang walang ginawa kundi, paano ko kaya pagpalain itong anak ko na ito? That's the good thing of our God. Amen? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag tayo po mga minamahal ay nagkaroon ng mga problema yan, see the word, ang sabi ng talata, mga minamahal, fear not. Huh? Sabi niyan, and Moses said unto people, dahil takot na takot sila, fear not. Huwag kang matakot. So ibig sabihin, ang unang kalmahin mo kapag may problema, huwag kang matakot. Mapapahiya na ako, sabi ng diablo, papahiya ka. Mga tao, huwag ka matakot, ayaw mo lang sila magpahiya, okay lang yan. Amen? Ay, naku, makukulong ka, huwag kang matakot. Na, makapangyarihan ang Diyos mo eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nakita niyo mga minamahal, kung mayroon tayong mga kaibigan na mga masabi nating ma-impluensya sa lipunan, kapag tayo may problema, kaso for example, sino tinatawagan natin? Si Chads, ako yung kaibigan mo. Ayusin nga natin ito. Tao lang yun. Pwede mong tawagan. Diyos, makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit lulugo-lugo ka ngayon, kapatid? Bakit hindi mo gawa magpuri? Ba't hindi mo magawang masaya sa paglilingkod sa mahal na Panginoon? Ang ilan nakakadama ng banal na presensya, ikaw nakatunga nga. Bakit? Dahil iniisip mo yung problema, iniisip mo yung takot mo, iniisip mo yung burden mo, pasakit na nararamdaman mo.
Those are the doings, gawa yan ng kaaway ng Diyos. Walang iba si Satanas. Kung naparito ka, mga minamahal, para purihin ang Diyos. Naparito ka hindi para isipan ng problema. Naparito ka para unahin ang paglilingkod mo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Fear not, stand still. Sabi ng Biblia, huwag ka magmukmuk sa bahay mo. Kung ikaw ay masaya at pinagpala ka, nandito ka sa harapan at grabe ka magpuri, lundag dito, lundag doon, dahil pinagpala ka, pagdating ng problema, diretso ka pa rin. Bakit? Ang pagkakaiba lang, lumuluha ka sa araw na yan dahil may problema ka. Pero ang sabi ng Biblia, huwag mo hindi ka kailangan magsinungaling sa Diyos. Sabihin mo, nasasaktan ako, mahal na Panginoon. Natatakot ako, mahal na Panginoon. Nandun takot mo. Huwag kang matmaya sa Diyos. Alam niya kung ano nararamdaman mo. Amen. Ang kailangan mo lang maging tapat sa Diyos. Pero sabi niya, fear not, stand still. Tuloy-tuloy ang gagawin mong pagpililingkod sa mahal na Panginoon. And see the salvation of the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. For every problem we have, there are 1,000 ways, God, to solve them. Amen. Kung gusto mo ng pagpapala dahil naghihirap ka ngayon, hindi lang sweepstake ang solusyon. Hindi luto lang ang solusyon. Na yan ang isip natin, mga minamahal. Hindi utang lang ang solusyon. Napakarami. Ang ating mga kapatid, dahil sa hirap ng buhay, anong ginawa nila, mga gusto, hindi sila tumigil maglingkod sa Diyos. Wala silang pamasahe. Anong ginagawa nila? Naglalakad. Amen! Hindi sila napigilan ng kanilang pagkakaroon ng walang pamasahe. Pero habang sila naglalakad, nakakapulot sila piso. Ba't ang dami kaya naghulog dito? Amen? Pulot. Kita nila sa may highway, kumpleto ng pamasahe. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. See? How good is our God. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. It's just that we do not expect, hindi natin tinitingnan mabuti ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Hindi natin napapakinggan ang kanyang mensahe, mga minamahal. Amen? Anong unang-unang ginagawa ng tao, mga minamahal, sa bawat problema? Everything, ang tawag nila dyan, stereotype solution to the problems. Alam mo kagad, kapag ikaw ay may utang, it's either magtrabaho ka, umutang ka, o may magbigay sa iyo ng pera ng iyong mahal sa buhay. Amen? Yan, ganun na, stereotype. Ibenta yung kung anong meron kang property. Those are stereotype solution. 4 lang yun. Amen. Pero libo-libo ang solusyon ng Diyos. Maging taong galit na galit sa iyo, pwede niyang gamitin magbigay ng kanyang mga pera para mambayad mo sa utang mo. Amen? Amen? Sabi ko sa inyo, mga may Kristiyano, parati ito, Kristiyano nung mga naunang mga Kristiyano yan. Puri ng puri ang mga kapatid natin. Hirap ang buhay, katabi nila, mayaman. Amen? Galit na galit yung mayaman, mga minamahal, maingay ka, Kristiyano. Pero puri ng puri, hindi natitigil, mga minamahal. Narinig ng mayaman ng ating mga kapatid. Mga Panginoon, wala na kaming pagkain, walang ulam. Mga Panginoon, alam ko naririnig mo ang aking panalangin. Salamat at binigyan mo kami ng kalakasan. Narinig ng kapitbahay, sabi niya, magluto kaya ako ng masarap na ulam. Amen? Tinulang manok. Niluto niya, mga minamahal. Tignan ko nga ito kung magpasalamat pa siya sa kanyang Diyos. Dinala niya, mga minamahal, sa kanya kapitbahay niya. Sabi niya, ito, niluto ko yan. Ulam mo. Sabi ng Kristiyano, salamat, mahal na Panginoon, pinagpala mo kami ng ulam at pagkain sa araw na ito. Sabi ng kapitbahay, tingnan mo to. Ako ang nagbigay, hindi yung Diyos mo. Amen. Anong sabi ng Kristiyano?
Kung hindi hinipo ng Diyos ang iyong puso, hindi mo ako bibigyan. Amen! Lahat ng bagay, controlled ng mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan mo lang magtiwala sa Kanyang salita. Huwag kang, do not fear, stand still and see the salvation. Yun lang gagawin mo. Huwag kang magpanik. Amen? Sapagkat kung anong kinakuha sa iyo, mga minaman yung nawala, binigay din yan sa iyo ng mahal na Panginoon. Sa totoo lang. At kapag nawala yan, anytime, pwedeng bumalik yan. 3 times, 4 times, 10 times, 100 times. Sapagkat may Diyos, ang importante, huwag mawala sa iyo yung Diyos na nagpala sa iyo. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. So, yung stereotyping na yan, pakatanggalin na yan sa isang Kristiyano, mga minamahal. Kapag ikaw, mga minamahal, ay humaharap sa problema na, like for example, anak mo, may sakit. Anong naka-stereotype? Doktor kaagad yan. Amen. Ibig sabihin, normal yun. Ang ginagawa natin, kung saan tayo umuutang, yun, para lang masolusyonan. Nakalimutan mo, sinabi naman ng Panginoon, I am the God that healeth thee. Kinalimutan mo na yun. Ako'y natatawa kapag mayroon nagpapatotoo. Sinabi ko sa Diyos, nung ako'y nasa pagsubok, sinabi ko, Mahal na Panginoon, kung totoo kang Diyos, pagalingin mo ang aking anak. Tinanong ko ang ating mga kapatid, ilang taong ka na sa mahal na Panginoon? 5 years. Nakatanggap ka na ba ng pagpapala? Dami na, brother. Tapos sasabihin, kung totoo kang Diyos, sa 5 years niyang pagpalilingkod, araw-araw pinagpapala, duda pa rin siya kung totoo ang Diyos. Amen? Alam natin na totoo ang Diyos, kaya huwag mo sasabihin kung totoo kang Diyos. Dahil ang Diyos ay totoong totoo. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, yung mga stereotype na yan. Si David po nga minamahal. Ang sabi ng Biblia, he is called king after the God's own heart. Pinili siya ng mahal na Panginoon. Pero isang araw, nagkamali pa rin siya. Kaya siya mga minamahal gumawa sa kanyang salmo. Ating basahin ito mga minamahal, last few verses na lang. Mga awit, kabanatay 51, talatay 10. Amen. Dito po sa mga awit ni Haring David, ang kabanata po ay 51 at ang talata po ay 10, ito pong sinasabi, likhan mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Create in me a clean heart, O God. Yan ang panalangin ng mga Kristiyanong very much submissive sa kapangyarihan ng Diyos. Empty your hearts. Kung ikaw ay maglilingkod, kalimutan mong inhinyero ka. Kung ikaw ay maglilingkod sa Diyos, kalimutan mong ikaw ay nasa pwesto at you have all the power. Dahil walang ibang makapangyarihan kundi ang Diyos lamang. Amen? Amen? Kung naglilingkod ka sa mahal na Panginoon, hindi mo dapat ipinagmamalaki kung anong tinatamasa mo yan. Ang tangi mo pinagmamalaki, may Diyos na nagbigay ng iyong tinatamasa sa ngayon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, sabi ni Haring David, bagamat siya pinili, after God's own heart, sabi ng Biblia, mga minamahal, sabi niya, mahal na Panginoon, kalimutan mo ba, hari ako, pero create in me a clean heart, O God. Dahil sa aking pagiging hari, ang dami ko nang naririnig na mga bagay, naging dahilan, kundi ito mga minamahal ay naiipon sa akin, nagiging pride ko na ito. Amen. Dati mga minamahal, nung hindi pa tayo pinagpala, wala tayong pinag-aralan, talaga para tayong, pero nung tayo mga minamahal ay pinag-aral at nakapasa, may trabaho, akala mo kung sino na tayo. Bakit? Ito na yung mga experiences that we learn galing mismo rin sa ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung ikaw ay pinagpapala, hindi ito dapat gamitin para ikaw ay mawala. Gamitin mo ito para lalo kang mag-uminit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maaaring sabihin ng ilan, practical lang ang buhay, brother.
Kaya nga kung hindi kapag nakikita kong medyo masama pakiramdam ko, hindi na ako dumadalo. Amen. Dahil naintindihan ako ng Diyos. Practical ang buhay, umuulan, umaambon. Huwag na muna. Naintindihan ako ng Diyos. Ganon tayo mga minamahal. Amen. Pero nung ikaw ay walang-wala pa, mas kinabaha, tinatawid mo yan, makadalo ka lang sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Nung ikaw ay walang-wala pa, sabi ng tatay mo, tumigil ka, huwag kang dadalo dyan. Kung hindi, iitakin kita. Anong ginagawa ng ilang mga Kristiyano? Mas kinaharangan ng itak. Tuloy-tuloy ang kanilang pagsaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon. Ang ilan mga minamahal, inuuna naglilinis ng bahay para sa ganun di magalit ang tatay. Ang kanilang bahay, ang kanilang damit, sinasabit sa may bintana. Kapag natulog na si tatay, lumalabas sila, kinakalwit yung damit mga minamahal sa pastoral house doon nagbibihis. Amen? Pagdating ng umaga, mga minamahal, magigising overnight. Magigising, saan ka galing? Sabi ng Kristiyano, praise the Lord po. Palagpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sister Esmeralda, amen? Ang asawa niya, sundalo. Grabe! Kapag nalalasing asawa niya, baril dito, takot ng takot ang ating mahal na kapatid. Amen? Anong ginawa niya mga minamahal? Sabi sa kanya, huwag ka mag-overnight. Kakaputukan tayo. Siyang ating mahal na kapatid, talagang dumalo pa rin. Pagdating sa umaga, mga minamahal, madaling araw, dumating sa kanilang, sa terrace nila, hindi makapasok, saradong bahay. Amen? Doon na natulog ang ating mahal na kapatid. Malamig. Amen? Pagkagising ng kanyang mahal na sweetheart, ba't nandiyan ka? Sabi ng ating mahal na kapatid, praise the Lord, sweetheart. Dumalo ko sa overnight. Nagkumain ka na ba? Amen? Sabi ng kanyang mahal na sweetheart, talaga tigas ang ulo mo. Ngayon, ang kanyang mahal na sweetheart, kasama na natin naglilingkod sa mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit? Huwag kang bibitaw sa kalooban ng Diyos. Stand still. Fear ye not. Pakatanda mong tatlong yan. Fear ye not. Huwag kang matakot. Stand still and see the salvation of the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang huling-huli mga minamahal, selective listening causes our failure to understand the message of God. Pag sinabing selective listening, mga minamahal, ang sabi diyan mga minamahal, darating ang araw na kapag ayaw natin ang mga ngaral, ayaw na natin. Darating ang araw kapag hindi natin feel yung topic, hindi na tayo nakikinig. Darating ang araw, mga minamahal, na kapag tayo na po mga minamahal ay talagang nandun, wala sa mood. Ayaw na natin maglingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Tandaan po natin mga minamahal, sa bawat panalangin na meron tayo, mayroong tugon ang ating mahal na Panginoon. Mayroong siyang ibinibigay na kasagutan. Ang kailangan mo lang mga minamahal, makinig. Amen? Amen. Huling talata, unang hari. Ang kabanata ay 19, talatay 10 hanggang 13. Amen. Dito po sa aklat ng unang hari, sa kabanatay 19, sa talata ay 10 hanggang 13. At sinabi niya, ako'y naging totoong marubdob dahil sa Panginoon, sa Diyos ng mga hukbo, sapagkat pinabayaan ng mga anak ni Israel ang iyong tipan. Ibinagsak ang iyong mga dambana at pinatay ng tabak ang iyong mga propeta. At ako lamang ang naiwan at kanilang pinag-uusig ang aking buhay upang kitlin. At kanyang sinabi, ikaw ay yumaon at tumayo ka sa ibabaw ng bundok sa harap ng Panginoon. At narito, ang Panginoon ay nagdaan at bumuka ang mga bundok sa pamamagitan ng isang malaki at malakas na hangin. At pinagputol-putol ang mga bato sa harap ng Panginoon. Ngunit ang Panginoon ay wala sa hangin. At pagkatapos ng hangin ay isang lindol. Ngunit ang Panginoon ay wala sa lindol. At pagkatapos ng lindol ay apoy. Ngunit ang Panginoon ay wala sa apoy. At pagkatapos ng apoy ay isang marahang bulong na tinig. At nangyari, nang marinig ni Elias ay tinakpan niya ang kanyang mukha ng kanyang balabal at lumabas at tumayo sa pasukan sa yungib. At narito,
dumating ang isang tinig sa kanya at nagsabi, ano ang ginagawa mo rito, Elias? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa buhay ng Kristiyano, mga minamahal, sometimes, despite all the blessing, yung experiences natin na mga Kristiyano, sabi nga ng English, ating basahin, mga minamahal, sabi niyan, and he said, I have been very zealous for the Lord God of hosts, for the children of Israel have forsaken, sabi niyan, and I have been, sabi niyan, have forsaken all their covenant, thrown down their altars, and slain thy prophets with the sword, and I, even I only am left, and they seek my life to take it away. Tuloy-tuloy. Sabi niya, and he said, go forth, and stand upon the mount before the Lord. Ang sabi ng propeta sa kanya, mga minamahal, eto si Elias, talagang dami niyang grabing kapangyarihan na ginawa niya. Pag sinabi niyang, walang uulan, hindi talaga uulan. Uulan, umulan talaga. Yung apoy, baba, dun sa altar, umapoy talaga. Grabe! Pero isang araw, nung nalabalita niya papatayin na, panapatay lahat ng mga propeta ng Diyos, natatakot. Ang dami niyang himala na nakita, ginawa, pero natatakot. Amen. Sabi ng Diyos, sabi naman ng propeta ng Diyos, go forth and stand. Sabi niyan, and behold, the Lord passed by. Dahil dadaan. Akala natin dadaan ng malapay nun, di ba? Sabi niyan, and a great and strong wind rent the mountains and broke in pieces the rocks before the Lord, but the Lord was not in the wind. Sometimes, di ba, kailangan natin makakita muna ng yung mga grabing tayo'y mapahamak, magkalindol-lindol bago tayo magingi ng kapatulan magpakainit uli. Pag lumindol yan, maniwala kayo, kinabukasan, nandito lahat, ang punong-puno ito. Nanangin mo na Panginoon. Amen? Pag nagkaroon ng baha, lahar, naku, kinabukasan yan, at ikaw ay naligtas, ay naku, grabe, init na init yung marapay ko. Akala natin, mga minamahal, kailangan din ganyan, dahil yung ragasa na yun, saka tayo natatakot. Mas grabe mong katakutan, malapay noon. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Sabi niya, but the Lord is not there. Sabi niya, great strong wind rent the mountains. Sabi niya, and after the wind, an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. Next, and after the earthquake, a fire, but the Lord was not in the fire. Bakit mo kailangan panghintayin ng mga sakuna para ikaw ay magpakainit na maglingkod? Sinasabi ng Diyos, wala doon sa mga yon ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? Araw-araw katabi mo ang ating mahal na Panginoon. Huwag mo nang hintayin dumating pa yon. Tingnan niyo mga minamahal, nagkaroon ng pandemic. Noong nagkaroon ng pandemic, napakainit ang mga tao. Wala sa pandemic ang mahal na Panginoon. Matagal mo nang kasama ang mahal na Panginoon. Amen? Binabaliwala mo lang ang Diyos. Amen? At ang sabi niyan, and after the fire, a still small voice. Merong maliit na tinig ang pangungusap ng Diyos. Sabi ko noon minsan, bakit kailangan maliit? Hindi pa pwedeng isigaw. May nais ang Diyos sa mensahe ito. Kapag maliit na tinig, ibig sabihin, ayaw ng Diyos na lumayo ka sa Kanya. Kapag malayo ka, hindi mo maririnig ang tinig ng Diyos. Amen. Kasi yung salita niya, maliit. Amen. Kung nandun ka, lalayo ka sa sanlibutan, lalo mong hindi makikita ang pangungusap ng Diyos. Kung ikaw ay magmamaktol, kung ikaw ay magre-rebelde, kung ikaw ay kung ano-ano mga gagawin mo sa buhay mo, lalo mong hindi mo maririnig ang pangungusap ng Diyos.
Kaya ang sabi diyan mga minamahal, a small voice. Amen? Para na sa ganun, ikaw dapat mga minamahal, dumadalo ka, hindi mo iniiwanan ng banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi niya, before you read the word, habang nagbabasa ka, God's message is into your mind. Dumarating ang mensahe ng Diyos. Attend the worship service para marinig mo ang maliit na tinig ng Diyos. And we cannot hear that small voice kapag tayo ay malayo, mga minamahal. Nandito ka nga, malayo ang puso mo sa mahal na Panginoon, hindi mo mapapakinggan ang mensahe ng Diyos. Amen? Amen. Mas malakas pa yung chismis sa kaliwat kanan. Kaya uuwi ka, puro chismis ang inuwi mo, hindi ang kabutihan ng Diyos. Kaya sabi ng Biblia, come near to God. Ang bawat lumalapit sa Diyos, kailanman hindi itinataboy ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. At kapag narinig natin mga minamahal, sabi ng talata mga minamahal, sabi diyan, kapag narinig mo yan, sabi niyan, and entering the cave, sabi niyan, and behold, there came a voice unto him and said, what thou doest here, Elijah? Elijah, Elias, magaling kang propeta. Ang dami mong himalang sa pamagitan mo, pinakita ng Diyos. Anong ginagawa mo at nagtatago ka ngayon? Same question ang gusto ipabot sa atin ng mahal na Panginoon. Cancer mo, brother, pinagaling. Anong ginagawa mo ngayon at lulugo-lugo ka ngayon? Sister, grabing himala sa'yo. Amen, wala ka ng silbi. Pero inayos ang buhay mo. Bakit ngayon lulugo-lugo ka ngayon? Amen? Same question. Ang sabi naman na Panginoon, learn from your experiences. Huwag mong kalilimutan ang ginawa ng Diyos sa iyo. Alalahanin araw at gabi. Pagbulay-bulayan ang salita ng Diyos. At makikita mo, mararamdaman mo ang banal na presensya ng ating Diyos na buhay. Tayo umawit mga minamahal, tayo tumayo. Amen. Praise the Lord. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dati ako ay parabang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama, kay layo naman damdamin nila. Kahit hanggang kailan ba hihintayin? Hallelujah! Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh, Jesus, ikaw lang bigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Hallelujah! Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Salamat na sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat na kilala. Even praise the Lord. Hallelujah. Isa pa mo na. Dati
ako ay para bang nag-iisa. Kahit mayroon pang mga kasama, kailan naman damdamin nila kahit hanggang kailan pa hihintay sa aking puso, sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. We love you, Lord. Hallelujah. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging inamahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala na iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala. Ako'y may halaga. Oh, salamat. We love you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. We love you so much, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko sa iyo ko ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa ang sagot sa akin. Wala nang Alam niyo mga minamahal, napakasarap malaman na mahalaga tayo sa Diyos. We have a God who is a God
walang ginawa kundi tayo ay mahalin. Walang ginawa kundi tayo palakasin. Walang ginawa mga minamahal kundi isipin tayo mga minamahal patuloy na maglakbay hanggang sa ating buhay na walang hanggan. Ang Diyos na ito, kapag nadarama ka, pinipilit ka niyang itayo para makapagpatuloy sa paglilingkod mo. Oh, Jesus, ikaw na. Praise the Lord! Pansin. Hallelujah! Nagmahal sa akin. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Ibigay ang papuri mararapat lang sa Diyos! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Oh, Jesus! Ikaw lang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa akin. Wala kang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Puso sa'yo nakilala kita. Let us pray. Dumalangin tayo sa Diyos, mga minamahal. Napapakinggan tayo ng Diyos sa oras na ito. Walang bagay na nalilingid sa Kanya. Sabihin mo sa ating Diyos, kung ikaw ay nalulungkot, sabihin mo, mahal na Panginoon, nalulungkot ako. Kung ikaw ay natatakot, sabihin mo, mahal na Panginoon, natatakot ako. Kung ikaw ay puno ng problema at malapit ka ng bumigay, mahal na Panginoon, nanghihina ako. God is listening. Pinapakinggan ka ng Diyos sa oras na ito. Huwag kang tumingil, kapatid. Kung sabi mo, mahal na Panginoon. Hindi kailanman napagod ang Diyos makinig ng iyong mga problema at mga hinaing. Patuloy siya naghihintay. Sa bawat araw, minuto, oras, segundo na yung buhay. Gusto niyang bumalik ka. Gusto niya makasama ka niyang muli na buong buo. Huwag mong isipin na hindi niya nakikita ang pinagdaraanan mo, kapatid. Ang kailangan mo lang, magtiwala sa Kanya. Heavenly Father, naririnig mo ang panalangin ng iyong mga anak sa oras na ito. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Tanging ikaw ang aming pag-asa. Tanging ikaw ang aming kalakasan. Tanging ikaw ang aming paninindigan. Tugunin mo sa mahimalang kaparaanan ang mga dalangin ng iyong mga anak sa oras na ito. Hindi hadlang ang malayo.
Hindi hadlang kung gaano grabe ang kanyang mga problema. Alam namin walang bagay na mahirap sa iyo. Sa panandalangin ng aming ginagamit na malabang listo with Estrada Almeda. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating pumaminamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Huwag niyong hayaang matapos ang banal na gawain ito na hindi niyo natatanggap ang magandang balita na ito patungkol sa ating mahal na Panginoong Hesus. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Kinakailangan manampalataya ka sa iisang Diyos. Walang iba ang kanyang pangalan ay Jesus. Siyang Diyos na nagkatawang tao upang ikaw at ako'y magkaroon ng kaligtasan. Lahat ng panalangin mo, Jesus is the answer. Second, pagsisisi. Lahat ng tao ay nagkasala. Araw-araw, minuto-minuto, segundo-segundo. Kaya kailangan natin magsisi. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko nga, naririnig tayo ng ating mahal na Panginoon. Third, ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Be baptized in Jesus' name, and you will receive power. You will receive the power of the Holy Spirit, and your sins shall be forgiven. Mapapatawad ang kasalanan mo. Darating sa iyo ang grabing pagpapala na inihanda ng Diyos. Pangapat, ay bautismo sa Espiritu Santo. Gampanin na ng Diyos yan. Kung naramdaman mo ang pag-iyak ngayon, di yan iyak ng kalungkutan. Ang iyan, grabe na naramdaman, parang lumalaking tumatay mga balahibo nila sa katawan. Huwag kang magtaka dyan, kapatid. Iyan ay pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Diyan nakikita natin mga minamahal. Sabihin mo lahat ng iyong pangailangan and God will answer you. So, Roseto, ang tayong gampanin mo ay ang tanggapin ng Diyos. Lahat ng aking sabihin mo. Sabihin mo, mahal na Panginoong Hesus. Sumunod ka, kapatid. Mahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan. Ngunit ako'y humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo ko man na Panginoon. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salat, katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan dyan sa kalangitan, sa punang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Nakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapay Jesus na ito yung mga anak. Saan man sila naroon, malapay noon, abot ang tinig na ito. Humingi sila ng kapatawaran. Sa pandalangin na aming gagamit ng sa Will Estrada Almeda, patawarin mo po sila, malapay noon. Ano mo kayo nagawa, malapay noon. Alam namin ikaw ay Diyos sa pagpatawan, banayad sa pagagalit, malapay noon. Tugunin mo kanila mga panalangin, pagalingin ng mga karamdaman, lutasin ang mga problema. Nawa malapay noon, yung sulat ng kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Diyan sa kalangitan, sa punang kanyang mahal sa buhay. Hindi una uli lamang nawa ito malapay, kundi simula pala manawa kayong paglilingkod, makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Paminamahal, tuloy-tuloy na po tayo sa ating po mga personal na panalangin. Pangangailangan po natin. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin na aming gagamit ibang sa Will Estrada Almeda, ang pumaminama naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, gawa ng kaaway, ako kasawat in Jesus' name. Be healed, be healed in Jesus' name. Mga panlupay-pay, mga pababag sa iglesia, gawa ng kaasawa ang banal iglesia, I commit kasawat in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasawat all sicknesses and diseases. Be healed in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen.
Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Tayo natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Amen. At huwag magbibiro. Ang kinin natin na yung ating pong mga panalangin, ating natanggap na. Hindi yung tatanggapin pa lang. Natanggap na. Nasa iyo na. Amen. Sapat yung sinasabi ng banal na kasulatan. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos sa ating pong pakikinig salita ng Diyos. To God be the glory. Tayo dadako na po sa ating pong mga announcement. Narito ang ating mga beloved elder, Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalampay Jesus. Galwi po sa ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay ko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, amen, ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. At sa buong beloved Almeda family, magandang hapon po. Maging sa ating pong mga beloved elders, mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunier. Amen. At ang kanila pong beloved daughter, beloved Ate Bancha. At sa ating pong lahat, mga minamahal, muli, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen. Meron pong practice after ng closing prayer, mga minamahal. Amen. May practice po ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Sa mga nais magpa-counsel, may counseling po, amen, sa mga beloved sister, lumapit po tayo sa ating pong beloved Ate Vincier, mga minamahal. Amen. Subalit sa ating mga beloved brothers, mga minamahal, hintayin po natin ang ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen. 3 times a week po, mga minamahal, amen, ang regular na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, mga minamahal, kaya't magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ito ng umaga ng Sabado, 6:00 ng umaga, mga minamahal. Amen. At sa tuwing araw po ng Linggo, 9:00 magsisimula ng umaga at matatapos po tayo ng 3:00 o 4:00 ng hapon. Ating pong suportahan, mga minamahal, amen, yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, mga minamahal. Amen. Ating pong i-share, mga minamahal. Ang ating pong Facebook live streaming, ang ating pong Facebook page at YouTube channel ay GMCIM, San Carlos City, Pangasinan. 10 piso, 5 piso, ating idaan po dyan sa information para po yan sa ating pong mga TV program and radio program, mga minamahal. Amen. Meron po tayong lay hands. Sa mga nais magpa-lay hands, manalangin na po tayo dyan sa ating kinaupuan, mga minamahal. Bago po tayo lumapit sa harapan, handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. Manood po tayo ng ating pong TV program, PTV 8 po, araw po ng Sabado, 10:30, mga minamahal. Amen. Ng gabi hanggang 12:00 po yan ng hating gabi, mga minamahal. Amen. At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen. Maghayo po tayo. Ating hayuan, yung ating mga loved ones, unang-una, dalhin po natin sa gawain ng Malapinoon. Ating mga kaibigan, mga kaklase, katrabaho, kapitbahay, ating mga kababayan, mga minamahal, hayuan po natin sila. At mag-follow up po tayo, mga minamahal, amen. Ating pong i-follow up yung ating pong mga minamahal na mga kapatid na hindi na po nakakadalo. Maging yung mga nakaraang mga krusada, na-save ng krusada, mga minamahal, amen. Puntahan po natin sila, effort po tayo, mga minamahal, amen.
Talagang magsikap ang bawat isa, magpalakasan. Yung nanghihina, palakasin po natin. Malakas tayo ngayon, mga minamahal. Punta natin yung ating mga kapatid na nanghihina, mga minamahal. Palakasin po natin sila. Muli natin silang dalhin sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Sa ating po mga minamahal na mga baguhan, huwag po kayong umabsent. Amen. Kailangan dumalo po tayo lagi, mga minamahal. Amen. Upang madagdagan yung ating pong pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, ito po ay dumarating, nakukuha sa patuloy sa pakikinig sa salita ng Malapinoon. At ang bilin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung nais natin, mga minamahal, makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, wag po tayong umabsent. Dumalo po tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. At mga minamahal, amen? Manood din po tayo ng ating pong live streaming, mga minamahal, amen? Subalit, wag naman itataon, mga minamahal, sa araw ng gawain. Sa araw ng gawain, dumalo. Amen. May libreng oras, mga minamahal, amen? Regular na araw, amen? Manood po tayo ng live streaming, mga minamahal, at ng ating pong TV program. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po'y tumayo, mga minamahal, at tayo na po'y sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa tagumpay na muling ipinagkaloob sa bawat isa sa atin sa araw na ito. Amen? At narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother.